Mega shoutout po sa ating lahat dyan. Kumusta po? Hello, Mike Test. Hello, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Ayan, nandiyan pa rin si aking Madam Nurse, and Arigato Japan TV, laging nakaantabay sa atin. Mega love shoutout po sa ating lahat. Maraming salamat po sa mga patamsak dyan. And thank you so much kay Arigato Japan TV and Madam Nursey. Yun guys, kararating ko lang po galing trabaho. Ngayon, naaliw ako sa inyo. Mamaya po, sasayaw si Hose. Wait nyo lang po, abangan nyo po ang susunod na kabanata. Wala pa akong music ngayon. Wala yung kapatid ko, umalis. Hindi ko alam yung password niya. Ito guys. May password, kaya hindi ko alam. Mahirap ang music.
Abangan niyo po, Arigato Japan. Taga-Japan po ba kayo? Arigato Japan TV. Maraming salamat po sa 200 million in the house. Kasi bumili na lang ulam aking kapatid. Isaw. Habang walang ulam, ito muna ako guys. Patata. Kain tayo guys. Patata guys. Habang hinihintay ko yung ulam, bumili yung kapatid ko. Ngayon yung cellphone niya, hindi ko alam yung password. Para magpa-music sana ako, kaso wala. Oo, sir. Arigato. Maraming salamat sa iyo at lagi kang nakantabay sa akin. Thank you so much. At si Madam Nay. Nursey. Zile, y'all. Mile. Talagang ginabaabangan mo ko. Arigato Japan. Thank you sa iyo. At sana po naali po kayo sa akin ng munting dance signature. Lagi kayong nakasupport sa akin. Maraming salamat po. Arigato Japan. And also, Madam Nursey. Wait lang po Baka gusto niyo pong umakyat, pwede po kayong umakyat sa akin. Arigato. And alam ko si Madam Nay, nandyan pa rin siya, naka-LS. Oras ng tulog, sir. Tamang-tama, silip content ng live. Tagasan po kayo, sir? Arigato. Tagasan po kayo? Tagasan po kayo? Arigato Japan. Yes, mega lang shoutout po kay Leo Brown. Aking soy. Soy, kumusta na ka, Soy? Nabigin na anong oras na ako may tutod? Alas 3 a.m. ng Pilipinas. But now, puyatan na. Kasi bukas, day off ko, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si Leo Brown. Alin mo niya, bababa. Soy, i-type mo yung Leo. Lumalya yan. Yes, Arigato Japan. Ay, oo, napanood ko yung yung about sa mga pagkain ng Japan. Gusto ko po yun, hindi pa ako nakatikim nun. Wala kang loob na yan. Wala akong loob bukas. Every Thursday, day off ko, Bosoy. Kaya, puyatan game, sige. Kahit magpuyat ka, sige lang problema. Di ba, Leo? Si Arigato. Saan ka ba, sir? Saan po ako? Pilipinas. Nasa Pilipinas po ako ngayon. Bali, nasa ang province ko po is Pampanga. Pampanga po, mga santing, pogi. Pogi. Soy, masaya. Tapi masaya ka sa Kapampangan rin. Ay, galing po, sige. Ginaiwan niya ko, hindi na ako iyabi. Ayan, mega shoutout po. AJ, Prince Buko. AJ, wait mo lang, baka ano pa yan. Nagta-type pa si Nightbolt. Wait mo lang.
Saglit lang guys ha. Ayan, mga pogi at magaganda talaga mga Pampanga. Yes. Kaibigan ko magaganda, maganda, taga Pampanga eh. Gusto ko yan. Saglit lang guys. Ayan, balik ako guys. Nagloko kasi yung ano ko, nagloko guys. Ayan, mega mega shoutout to Madam Lola, Lola, Lola. Oh, she hat ba? AJ, nandiyan ka pa ba AJ? Type mo nga ulit kung gagana siya. AJ. AJ, type mo ulit ang AJ kung gagana ulit. Ayan, nandiyan pa rin si Soy, Soy, Soy. Leo Brown. Mega mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Wait lang natin ha. Wait lang natin ang pag-music. Wala kasi akong cellphone ngayon. Hiram yung cellphone ng kapatid ko. Hindi ko alam yung password. Ayan, mega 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 shoutout po sa ating 300 million in the house. Ayan, binabali yung bahay ni AJ. Night po. Yes, guys. Nandito pa rin ako. Saglit lang guys, ay set ko lang tong music.
Yan, meron din po. May music din po tayo, guys. DJ Dan, arigato. Yatak na ka. Soy, magpalibad na ako, ya. May naning 5,000 pera. Ayan, nandiyan pa rin si G. Nakasikiwan ng baka. Si bata siya. Arigato. Ayan, tumawala naman si Arigato Japan dahil nagito mo ng pera. Ikaw muna dyan ha. Arigato. Lang, baka kuha muna ako ng energy. Kaya maya, baka maraming tao, wala na akong energy mamaya. Ayan, mega shout out to you. Thumbs up ng idol. May congratulations sa'yo, Tunen. And guys, patikim pa lang yan. Patikim pa lang yan. This is Tobias from Year Beach Club. Our ticket. Labera, was. Yan, sabi na sila, galing pa lang bumili ng rice. Oo, ito si Mr. Fortnell. Kaya maraming kapag gano'n, kapag yung mga sayo-sayo, balikan ka na yan. Kaya, todo. Ayan, may gamit sa pagkakas. Ikinit na yung lahat. Diyan pa rin ang ating supporter na 300 million in the house. Ayan. Arigato Japan TV. There bro. Done right. Sunel, baba mo yung bahay niyo po para matikip ang kanila. Mga legit na kaibigan natin. Sige tita, sige tita. Yes, mega lang. Lahat ang 100 million in the house. Ilim nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka ba? Ayan, may ganun shout out po sa ating 400 in the house.
Okay, dadalhin mo ko. Yeah. Hello? DJ Popo. Dadalhin mo ko. Idol. Guys, narinig mo po ba ako sa baba? Guys? Bak, big mute ko ne. Big mute ko. Big mute ko. Ba? Big mute ko. Magalis ko rin. Mix of DJ Popo. Public
Yan, AJ, ito na. DJ Bumbo Remix. Hello, sir. Hello. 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 Ada. Ada ako. Hello. Alin daw man daramdaman. Yan. Ano mo na yung kaya mo? Na? Yan. Ano may asa rin headset mo? Shopee. Apo. Shopee. Walang grounded. Pero no, Tignan yung headset mo. Ano may asa yan? grounded din. Sangge. Yan. Yan. Sali may sangge. Sali may sangge. Malige. Atin na. Okay na. Wah, wah. Okay mo sa lesson sounds. Ay mo lang sa lesson. Yan. Yan. Zile y'all gal mile Tapos dada. Ayan. Wala siya yung dadaya. Yes, mega shoutout to AJ Prince Poco and Danilo Tunggol. Practice ko pa. Practice ko pa. Mute na ka. O, sige. Ayan, mega shoutout to 200 million the house. Ayan. Kumusta po kayo dyan lahat? Ayan, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Ayan. DJ Bumbo Idol. This is Team Rocket.
Danilo ha. Pangpangan niya. I-follow mo sa YT niya. Basta DJ Bumbong, the best. Iloilo Dance Club. Team Rocket. DJ Bumbong. Basta DJ Bumbong, the best. The best na. Mapasaot ka ba?
This is Team Rocket. DJ Boom Boom. Try lang ako. This is Team Rocket. DJ Boom Boom on the mix. Feel the music of Filipino Beats Quality. Iloilo Beats Love.
Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasahod ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Warm DJs. This is the best DJ Boom Boom. Basta DJ Boom Boom, the best. Come on. Ay, alagay. Siya ka na, Miguel. Dancing with the beat with DJ Boom Boom Remix. Hindi po ba ako? Ay, ay, mic ko. Baba naman yung bahay ko.
Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias from Year Beats Club. Our ticket. Alavera, was was. Hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Idol. This is the mix of DJ Boom.
Bomba Birada Public Meetings. Saot kamayan, basi ka sa tag, magwaswas saot, kalimaw sa DJ Bobo. Ayun. Meron ko. Wait. Meron. Manayatang customer. Manayatang customer. Wala po. Manayatang wala atin na 100 kilo. Ati kong bisita, ayun o, night. Kapite. Hi po, anak. Hi. Ayan, kami nagkakaroon sa 200 million lahat. Nyatang bagyo. Meron na siya. Manaya ka po sa ngayon, adwala ka. Nakarig. Walang pang mag-like eh. Ha? Walang pang mag-like. Open. Sinindi mo. Nyari na. Hindi po. Di ba? Aligaral mo yan. Buwas siya pa itong maya. Bukas. Premier ka na. Oh, Kapal niya ako premier. ang babag. Kahit ang kilala ko ng Tina. Ito, basa mini, hindi ba? Okay, hindi. Ayun o. Sabi ko kaya, i-subscribe na ka ako. Subscribe niya. Diyan Subscribe yan. Yan, subscribe yan. Kadiya po. Pero Aliyah kaya. Aliyah vlogger. Baga kaya mo. Manbe yung support. Ayan, may gami-gami ka support ko sa 100. Kaya, kamang pangan niya yan. Kaya, Tagalog. Makalayan. Kalili mo yung tindahan. Diba tindahan? Kaya. Sarap niya. Tao may yatay. Ne, tao may ne. Pamakala ka yata so eh. Pwede na yung 150. 150 din na. Kanyaling abyasoy. Ulang ita. Kanyaling sardinas. Wow. Ulang ita, soy. Aldo na mo. Kanta. 150. Bago pa itong oras. Sabi mo, di kung mapulo ang oras, magpalipo. Ay, namin ni Dara. Ni Tita. Na. Ni Tita. Dara. Mga spaghetti pa mo. Wow, IBF. Nang oras na kaya kayo? Nasa sakto. Alas 11 na gin eh. Wow, so, Alas 11 na gin. 11.5. Sabi nga ako sa method. Alas 10 yata.
Na-stress ka. Halika pala, support ko guys. Oy, ginay tayo. Sabi kaya ka, forward making message yan. Sa ano? Kaya ba yun? May kanta ng misa Ha? ng Diyos. Ah. Ng misa ng Diyos. Sige, bro. Dahil na yung follower to. Oh? Ilan na ito? Facebook. Ano yung mag-live na magpa-games yan? Yung ba? Mga pila na yung followers. Basta DJ Boom, the best. May Gitlibo yata. Yes, mega love shoutouts po sa ating 100 million lahat. Ayan, nakabibig ka. Kasi, ito yung plano nila November 17. Ano? Si OC. Sabi na na pag-games ka na sunod kaya iyan kaya pinag May mabe mo. Patad ko. Magpa-game siya. Ali! OC, Lola. Ay. OC. Kasi birthday ng November. Pag-games ka banta. What? Damanalbe. Kitang kaya? Ali, Kenny ka ako. Burinay Ikaw, ka. Malbe, ah. Muni na. Burinay ka. Muni na ako. Ini, minit ka ng kaya ka rin ako rin maratang haluang lager. Pakitang ko lang. Kitang mga rabula Sige. mga rabula bale. Si Arthur. Yartor, wow. Ini yung, ayun naman mong sa Yartor. Na? Pupunta lang nito, guys. Magpali. Punta ka, Choco, punta ito. Ito na yung mag-chat ka, eh. Oh? Uy, guys, magpali sa amin. Pilipinas kami na, di ba? Ha? Pilipinas kami. Pilipinas. Nito, Si Arthur. UAE ka? Pilipinas? Sabi na ako. UAE. Si UAE. Uy. Nag-premiere ko. Guys, ha? Ay, nag-premiere ko niya mid dati. Oh. Kaya 30 minutes na siguro. Tapos pinost niya. Tapos hindi niya kaya. Ah. Tapos kaya patamsak ka na 80. Ah. 80 tamsak. Oo. Ano ba? Saka ba? Ito mong albayda. DJ Boom, Hindi 30 minutes mo. the best na. Albawa ngayon eh. Tapos after 30 minutes, premiere ko na eh. Tapos sinend kayo, tapos nagtaka ako, may bigla ako na orakal. 70 agad. Tingnan mo yung ano mo, sabi niya. Oh. Tingnan mo yung premiere mo, sabi niya. Sabi na. Oh. Ang dami, kino-orakal, bigla ako. Gaya na kanyan ta. Kung baka meron ka na rin tayo, recommend mo yung recommend mo yung YouTube ako. Si Dada. Tatakalaya tayo, Dada. Tatakalayan eh. Tatakalaya. Tatakalaya ka niyan. Kaya mimimi ah. Kaya mama ka. Kaanana, so, yung nakakanana. Ang kami ako ng kanan. Okay, practice ko pa. Meron ka pa, okay? Ha?
Lumera ka pa. Salamat. Practice. Salamat tao. Walang bakal na tao. Walang Meet ko pa sa ina. Pag-meet ko pa, bota makakain ka. Pag-meet ko pa, bota maka-copyright ka. O, sige, sige. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. DJ Boom Boom on the mix. Feel the music of Filipino Mix Club. Ating 200 million. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket.
boses. Meron na ba? Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka ba? Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. This is Team Rocket. Yan, meron na. Ano? Feel the music of Filipino Go, mega, mega, small mega. DJs. Wala pa rin? Go. Wala pa rin? Pero Mina, meron na. Meron na. Pero Mina. Boss na ba? Boss na ba? Wala ka talagang boss. Ayun na. This is the mix of DJ Yan, may boss na ako. Yan, yan, yan. Low, low, low. Low. Nice, eh. Pero. Yan na. Yan, meron na. Low, low, low. Yan. Yan. Mega, mega. Ay, Jeremy. Ganda. Yan, meron na. Mega, mega, mega shoutout. Yan, meron na puro. Meron na. Hindi na ako. Pero na. Inahin mo lang yung sound. Sige, sige. Yan, narinig mo na ako. Jeremy na. Okay na? Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka ba? Dinig mo na ba ako? Jeremy na. Jeremy na. Meron na? Hagdan. Sige, walang problema. Bigyan kita ng hagdan. Ay, alador. Siya ka na, Victor. Iloilo Beats Club. Dancing with the beat with DJ Boom Boom. Yes, mega mega shout out kay Jeremy na.
Wala kang boses kanina, host. Pero ngayon meron na. Boss na ako. Oo, mahina. Hi, Leo Mahina. Bron. Hello. Nakamute eh. Nakamute ka. Kumusta ka na ganda? Mag-unmute na yan. Nakita ko eh. Aro! Iba magpo-focus na yan. Charot! Sana all! Sana all! Kung nakita ako, May kita focus. sa'yo, Rosel Regondola. Maraming salamat sa'yo, Rosel Regondola. Ano daw? Hindi ko marinig. Ako ba, bingi o ano? Hi, Leo Bron! Gitarahan mo naman ako, oy. Wow. Darandaman mo ko, Soy. Oo. Narinig mo ako? Si Hope hindi marinig. Masoy, kaya minute yan kasi bukakin. Kaya minute yan guys. Happen eh. Hindi ano, Niloloko ka niya. Bakit? Jeromina, niloloko ka niya. Maganda ka, Jeromina. Naku. Ito lang ako. Ha? Tiga saan ka kasi? Tiga saan ka kasi? Hanay Rizal, hane. Ikaw. Ting ting ting. Ayan, mega 100 in the house. Ikaw, What? Super. Ganda niya, no, Soy? Tama na sa pambobola, oy. Cheers. Ano ma? Cheers. Green tea. Dala mo na lang. LPC mo na lang, Jeromina. Kailan nga headset ako. Sabi kaya kasi, ha? Hindi ko pa. Minig ka yan eh. Kilala kay Jeromina. Kaya mumukit natin yan. Mumukit kami yun. Jeromina, dahil umakit ka, itong para sa'yo. Ito na. Hindi yan. Hindi yan yung sayaw mo, yung sayaw. Ano ba? Narinig ka Yung welcome dance mo. Welcome dance. Welcome, Dan. Ako? Oo. Hindi, si Host. Host. Welcome, ano daw? Si Host. Okay. Welcome, Dan. Lagi may dumadugong dito sa taas namin. Oy. Para sa'yo to, Jeromina. Ang inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan. Alawasan. Sana all magaling. Kaya ito. Yung isang sounds, yung isang music, Soy. Ha? Hindi yan, yung isang music. Ito, stop dance. Oh, yung isang music kanina, yung lagi mong sinasayaw. Sino sa'yo? Leo Bron, tagasan ka sa Pinas? Tigasan ka. Tigasan. Oo. Tigas. Ay, tagasan pala. Tagasaan. Pampanga. Ay, syrup magluto ng mga taga-Pampangang syrup. Oo. Tama. Ang syrup. Pero pa ako magluto dito. Lagi akong tagaluto. May asawa ka na ba, Leo Bron? Wala pa. Ay, baka nasa Oman yung future. Charot. Ilan taong ka na, Leo Bron? Ay, 29. sorry, Edward, andyan ka pala. Ilan taong ka na? Okay lang yan. Positive.
Ha? Mag-ano? Magsiselos yan. Crush ka niyan eh. Di, oy, may girl. May asawa na si Edward. Edward, wala na yung ano, wala na yung pangalan ko dito sa ano mo, LS mo. Yung JB. Meron yan. Wala, di lumabas. Jeromina. Jeromina ang ba? type mo. Hindi na pupunta eh. Busy sa jowa. Parang ano lang eh. Ha? Parang nasa video call lang tayo. Kaya nga eh. Tayo lang na. True. Dala si Dadali. Si Dadali ba yung isa? Oh, si Dada. Tumatay daw. Oy, tumatae. Bukod sa magpatibok ng puso. Ayaw ko Charot! na- Kamukha ka. Jeromina, may kamukha ka. Sino Kasama yan? babae. Babae siya, babae. Ay, babae naman ako ah. Babaeng palawan sa buhay para sa O, diba? Naglalavarn. Pakita mo ako kasi mas maganda ako sa picture. Oh, sige, sige. Pasample naman, oy. Ito naman, nabigla akong pinokos. Nagulat ako sa mukha ko. Si host talaga, palabiro. Bukas mo dun sa balbo niya. Yung balbo niya sa ano, sa leg. Oy, buwisit ka. Di ako nag-aahit. I don't like it. I like a balbonic beauty. Balbon Ano ko yun, asset? Asset ko yun. Asset mo? Asset ko yun. Balbonic beauty. Ito, nakalimutan ko ka. Pero si host, ang tawag doon, ayun ang ano ko, asset. Pakita mo daw kay host. Ayoko. Baka sabihin niya na may unggoy na nagsasalita. ikaw sa dami-dami mong makikita, Lex, ko talaga. Para kayong tanga. Tatanggal, bibili ako ng cream for that. Gusto mo flawless? Si ano daw gusto? Gusto daw balbonin ni ano, ni host. Ba't pinagtata? Hello sa 2 million in the house. Mega love palaban shout out. Kuya Leo bro. Ako sa taga Pampanga. Masarap. Masarap magluto. Oh. Charot lang. Kasi lang dito pagluto kita. Saan ka pala sa Abu Dhabi, di ba? Ay, Qatar. Katanaw ko. Nawala pati si Edward. See? Naririnig niyo yung may dumadagugdong? Oh. May ginagawa yata sa taas niyo. Laging ganun. Kung hindi Ano ba mag-ano yung yung cemento driller. Ha? Kahoy yan, kahoy. Semento yan, di ba? Hindi, semento. Baka Ang may lakas ng naglilinis dagong tapos binubuhat yung ano, yung set. Oh, yun. Ano kasi sa taas office siya ng construction. Sabi. Construction office. Accommodation nyo yan o live out ka? Accommodation nyo. Ha? Hindi. Accommodation nyo yan. Live out kayo. Oo. Kasama mo si Eto, room Melrose? ko. Hindi, iba siya. Ano siya, malayo siya. Ano lang kami, same lang kami ng mall na pinagtatrabahuhan. Ngayon, Same ano lang kami. Dinalaw ko sa si Bright TV. Nagkita kami doon sa mall. doon din siya. Ingay eh. Ha? Soy! Ang ingay ng Saan? music. Yung music ang ingay. Makita ka! Ayan, okay.
Saan ka nga palang Napakalakan work, nito, Leo? Carrefour, may Carrefour din yan. Carrefour. Oo, sa Carrefour. Pero malayo Carrefour. My God. Pumupok po yata. Pero Mina, ilang Ang taon pogi mo Daming sa Carrefour screen, Leo, dyan. bro. Oo, meron. Sa City Center. Dito kasi sa mall na pinagtatrabahuan ko, May city Lulu. center Sa din. May city City center din dito. Center, Avenues Mall. Dumami Ayan, customer nyo dyan, no? Yung sa dito inyo, sa mall na dumami to, customer. wala. Sa Lulo. Sa Kasi Lulu. inaano yung ano eh. Binoboycott Ha? yung Carrefour. Yung binoboycott ng mga Muslim. Bakit? France company, di ba? Oo. Galit yung mga Muslim sa France. Naubos yung mga customer namin eh. Konti na lang yung tao. Sa Carrefour. Kasi ang Oo. may-ari ata ng Lulu is I think India. from India. India na. Tapos yung Carrefour lakas ang sauce mo. Kaya hindi ka matig eh. Aawa ko yung sa taas, tingnan mo. Tsaka ko nga yung may-ari nitong bahay. Nakakainis. Palaging ganyan yan. Paano kung matatulog na ako? Palaging ganyan. Oo, nung nakaraan, umaga naman siya, maigi na lang, wala akong pasok. Nagdi-drill, nagbubutas ng Grind. Oo, ano ba tawag doon? Grind. Oo. Grinder, charot. Para ito po si host, di naman nagsasabi. Oy. Si Pedro, hindi pa makauwi kanina eh, hindi pa maka-live yun. Bakit? Wala pa yung service niya, ewan ko lang ngayon. Natahimik na eh. Narinig yatang isasumbong ko siya eh. Kabayan yata, no? Ha? Kabayan Hindi, siguro. hindi. Ibang lahi. Ibang lahi. Tapos, minsan may magdo-doorbell, bubuksan ko pinto, ibang lahi, buwisit, laging dito may tingin ng number. Ang asim pa naman ang amoy nila. Amoy kari. Amoy Ha? kari. Hindi nga eh. Bilang sana kung amoy kari. Amoy ewan eh. Okay lang sana kari eh. At least matitiis mo pa eh. Ba't lagi ka nauuhaw? Kaharap mo lang ako, Leo Bron. Ikaw baga. Ba't wala ka pang asawa, Leo Bron? May jowa ka? Pinapanood lang tayo ni host. Ano sabi mo? May jowa ka? May jowa ka? Ayoko. It's priority ko is my career. Charot! Kala mo may career. Family is my love life. Ha? Ikaw, meron? Meron? Ha? Edward daw, wala. Si Edward, marami yan. Playtime yan. Hi, isang nagtitiis sa aming nanonood. Charot. May naka-BG sa'yo, ay. Tinatamad kasi ako mag-live dito sa namin. Sa wifi namin Nagsasalita yata siya eh. Nagsasalita yata siya. Nagsasalita ka? Ikaw, narinig mo siya? Yo. Hindi, konti lang. Kanina. Salita ka nga, Soy. Ayan, meron na ba? Mic check? Ano ba yan? Panay salita ka pala dyan, hindi ka namin narinig. Yung isang headset mo. Hindi. Yung isa. O, hindi may daramdaman? Ano siya? Hindi ka rinig. Ay. Mahina.
Kumain ka na. Jero, Sino? Oo, kumain na ako. kinain May mo. nagtitinda ng may nagtitinda sa na Pilipino sa mall. Napapabili tuloy ako nagda-diet nga ako. Filipino, ano. Food. Mga Pilipinong nawalan ng trabaho, napapabili ako. Hindi na nga ako nagka-carbs Inawalan ng trabaho, tapos nag-aantay ng flight. Bilang tulong na lang. Oo nga, isa nakakawa, no? Tapos kakausapin ka. Kung pwede nga lang, bigyan na lang ng pera, kaso wala rin naman. Kaya bibili na lang tayo. Hindi nga ako makabili ng laptop, Diyos ko, day. Sana all may laptop ka na. Ikaw, kumain ka na? Di ba? Na-diet ako. Hindi ko narinig kung may jowa ka na o wala. Baka mamaya, ma-shoutout din ako. Charot! Andito tayo ngayon sa Boy Abunda. Kaya hindi. Fast talk. Mag-fast talk ka na. Napapauwi ako kahit di ako Bisaya. Edward, kaso di ka naman nagsasalita. Kayo, bro. Oo, sabi ko dyan. Okay na, rinig na ba? Rinig na guys? Rinig na? Ayan, nirinig na. Kasing linaw na ng mata mo. Papastok Ay, tayo. nawala na naman. Nawala ka na naman. Pastok mo Oy, si, ano? Ayan. Ayan, hello. Pastok mo si Jeromina. O sige, Jeromina, pastok kita, no? go. Kaso wala kang Oh, viewer sige. Mamaya na. Ay, meron na pala. Ayun, 3. meron tayo. 300 million in the house. I-record mo na lang. Record mo na I-record lang mo daw. lang. I-record mo, tapos Go. parang na. Sige. Paano ba i-record ko? Okay. Maliit, malaki. Ang alin? Ano ba yan? Kaya nga pastok, di ba? Hindi ako handa, oy. Ano nga, malaki, maliit. Depende. Pag maliit, pero basta doon tayo sa sa sakto lang. Pili ka lang dun sa dalawa. Oo nga, wala Sige. na. Basta pili ka lang ng isa. Sige, sa maliit ako. Maliit. Pero matigas. Okay, next. 150 o 15? Peso? Wala, hindi Oo, ako peso. Hindi ako nagaganon. Kaya wala akong jowa. Ano lang to? Katuwaan lang. Sige, Pili ka lang. 150. 150? 150. Pay me 50 dirhams. Okay. Maputi o maitim? Mas gusto ko yung maitim. Okay. Sex o chocolate? Chocolate after sex. Okay. Mahaba o maikli? Doon tayo sa mahaba. Pero kung Mahaba. maikli, okay na rin. Basta matigas nga. Ito naman. Hi, Dad! May babae na. Oy! Takip ng ilong. Hi, Dad! Nawala na naman yung... Nakamute. Ay, yung... Nakamute siya. Nakamute. Go. Next. Continue. Sandok o kutsara? Doon tayo sa kutsara. Takot sandok na yan. Nakita ang buka nga ako. Hindi kaya ang buka nga. Wala na akong maisip. Soy, ikaw baka may isip ka pa, Soy. Lebron. Pilipino. Tik na si Leo Bron. Ay. Muisit si Leo Bron. Kanina pa wala dyan, oh. Kaya pala. Stuck siya. Nakangiti lang dyan. Buisit. Leo, ikaw na magtanong. Tanungin mo siya.
Wala, nai-stack siya eh. Andiyan oh, ayun nakaano siya oh. Wala siyang Ayo. sound. Ay, wala kang ano. Doon mo lang Hoy. pakita ng ano. Hoy. Hoy. Question Wala pa made din. by Ba't nawawala? Jeromina. Wala pa din? Ayan, Atin okay na. Atin. Hindi, share ko lang yung ano mo, yung live mo. Nasa messenger ako. Share ko lang yung live mo. Sige. Ali, ikaw Wait na lang, mag-question kang kay Jeromina. Sir, Ikaw ang ano? magtatanong kay Jeromina. Oh, wait lang, share ko lang. Bart, paano mo nalalagyan ng ano? Yung live mo ng thumbnail? Hindi ako marunong. Thumbnail. Sige, turuan kita. Paano Hindi, yun? ano na lang kita. I-PM kita. Panik tayo. Diyan nagsisimula yan, host. Hindi, ano na lang. Sige. I-share ko na lang dun sa, sa GC. I-download mo lang yung, dali lang Hindi, meron na ako. Meron na akong edit, gano'n. Yung bang i-edit, yung bago ka mag-live, lalagyan mo siya ng ano, ng ang thumbnail. gawin mo, punta ka sa, sa live stream. Live stream. ka. Example, wait Ay, lang. sorry. Okay, example. Sa StreamYard. Live stream? StreamYard nga, okay. StreamYard. Wait Punta lang. ka sa StreamYard, tapos log mo yung YouTube channel mo o Gmail. Paano to? Create broadcast muna. Yan, create ka muna. Create. Tapos, eto, pindutin ko na. Tapos, ano nakikita mo dyan? Eto, ako. Ayan, i-click mo yung yung tsura mo dyan. Slow, daramdaman mo, Okay Soy. na. Daramdaman na kasoy. Wala. Tapos, create broadcast. Create mo. Broadcast. Ayan, may Broadcast. nakalagay dyan. Ayan, may nakita kang box dyan. Fill upan mo dyan. For example, yung unahan, lagay mo dyan. May, bala ka, anong gusto mong title sa unahan. Yung thumbnail. Yung Hindi- thumbnail, hindi punta ka dun sa Sa thumbnail, punta ka dun sa sa schedule. Tapos may makikita ka dun na thumbnail. Schedule. May Okay. Okay na? Okay, yung pala. Puso nga, ay. Okay na? Natutunan ako sa'yo for the first time and forever. Okay na. Grabe. First time lang? Baka marami ka pa matutunan sa akin. Wait lang. Yung mga Nawala. style daw. May papakita ko sa inyo nawala na. Ayan, sabi ni Ayan. Dadali, online class ko ba? Sige, tita. Ini, magpa-cum laude na yan naman eh. Cum laude na yata. Bakit Okay ka na ba, mukha ko si Jeromina? Aramina? Ha? Okay na? Soy, Okay dalang na. malbe, Soy. Ha? Dalang malbe. Atin, 100 million. Oh, may Ito, tungyang. kahawig. Oo, kawag mo nga. Teka lang. Edit ko muna ito. Sige, okay mo, tita. Okay mo. Aning Saan ka okay. mo mag-live? Hindi, si Dadali. Ayan, sabi niya, online class ko ba? Mag-online class muna daw siya. Go. Ayan, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Aray, 200 million. Yes. Kung iba may 1 million, may 2 million, ako 200 million, 100 million. Marapit na mag-beat. Ay. Okay na? Tapos ilagay mo dyan. Alam mo naman, di ba, yung pasunod-sunod dyan, may nakalagay na set time kung anong oras mo gusto. Yeah. Okay na. Naka-live ka na Si yata. Ara muna yun yung kanina. Si Ara muna. Ara muta. Si Ara muna yun. Ala, Hindi nakatadalang mo daman nata sa'yo. kilala. Hindi kilala. Alini? Mag-live stream na yata mag-live yun? mag-live ya. Labi ko nga.
Tingnan mo muna. Teka, natatagalin ko muna yung sound. Baka ma-CPR ka eh. Wait lang. Ay, wow. Wait. Ganda. Wait lang. Ulitin natin. Ayan, mega shoutout po kay Nat Singapore. Mega shoutout sa'yo. Yes, marami po Hey, akong bro. bisita, Miss Nat. Hindi kang umakyat, madam. Oo, nagkita Madam ko. Miss Nat. Diba? Ako. Charot. Ayan, Miss Nat, pwede kang umakyat dyan para magkwentuhan po tayo sa taas. Nag-ingay na naman. Oy. Sige. Wait lang ako. Sino mo baba? Wait ka? Baba ka, Soy? Hindi, mag-mute ka, Noy, guy. Miss Nat Singapore. Bakit? Wata makyat siya. Pag-mentuhan niya sa Wow. Miss Nat, makyat ka. Miss Nat. Hi, hello, Nat Singapore. Uy, may babaeng dumaan doon, nakapante. Sino yon? Mandang sa panty. Ay. Kala ko ba? Sa panty daw eh. Bawal babae dito. Oo, Qatar yan eh. Dito pwede. Pwedeng magsama sa isang flat. Pwede dyan. Kaso hindi niyo Hindi. uli. Ha? Hindi. Sarap pala dyan. Dyan na lang ako. Ayun, sinasabi ko na sa mga lalaki. Kaya mahirap magjojowa eh, di ba? Kala ko may jowa ka na, Leo bro, naghahanap ka pa. Hindi, masarap lang. Anong masarap doon? Sarap, jamming. Oo. Medyo parang open country dito eh. Tingnan mo, nakakapag-babaihang marangal. Ang babaeng palawan na hindi. Wala yata. Boy Pogi. Nawala si Boy Ha? Pogi. Nawala si Boy Pogi. Ay, wala ka na naman ng sounds. Oy, pipi ka na naman. Oy. Oh, yan, bumagsak siya sa sarili niyang live. Hindi, si host. Hindi uminto siya eh, di nagumalaw. Ba't di ka pa nag-aasawa, Leo Bron? Marami ka na namang ipon eh. Anong position mo sa Wala sa man Carrefour? akong info. Ha? Team leader. Wow. Wala ka siguro sahod mo, no? Babahala. Lilipat na ako. Naghanap na ako. Ha? Naghanap na ako ng lilipatan. Mababasa ako. True ba? Sayang. Madali naman ang trabaho sa Diyan sa Carrefour. Baba mo yung hagdan na kaya daw yung host. Hindi ako marunong, oy. Nandiyan dyan, hanapin niya sa Sa kanya live, hindi makakayat eh. Huwag ka nang umakyat. Ay, kabababa niya lang yung Mukha yung kagilala. Ha? Maganda yun, maganda. Ano sabi mo? Bilugin. Ganyan ang tunay na itsura ng mukha. Itsura ng babae ng dapat bilugin. Ganon. Eh di maganda rin yung maganda. Oo. Oo naman to, napilitan ka lang eh. Oo nga. Maggitara ka na. Naiya ako eh. Gitara lang. Ba't ka may hindi ka naman kuba?
Paus yung ano ko. Yun nga yung content mo, Yung tas kamay. nahihiya. Sige Paus yung na. kamay. Minsan na nga lang ako umakyat eh. Laging laman na ata Lagi ako kang ng live umakit stream. dati. Nag-ELS ka? Minsan kasi, ha? Nag-ELS ka? Bihira. Laging gaming lang. Dati pa, no? Nahihiya kasi ako mag-LS eh. Walang sumusuporta. Charot! Dadaw eh. Dito lang kami. Bumabagsak yung Tomsak sa akin. Halimbawa, ayan, naka-live ako 22, gano'n. Kinabukasan 12 na lang. Bakit? Kasi hindi naman nag-i-stay, Tomsak lang. Walang stay. Nawawala yun? Nawawala ang Tomsak pag hindi ka nag-stay ng 1 minute o 5 minutes, gano'n. Ganun pala yun. Kala ko yung dikit lang yung nawawala. Nung nakaraan, di ba yung first live streaming ko, akala ko tuwang-tuwa ako, ang dami. Kinabukasan, ay, wala na. Konti na lang natira, kalahati halos. Ganun pala. Mag-TikTok ka muna. Ha? Mag-TikTok ka muna. Ayoko, ma-TPR pa to si Edward. Nasaan na yung host? Nawala eh. Kaparas ba kayo taga Pampanga kayo? Tarlac siya. Salita nila kapang pangalan. Laki ng eyebag mo, oy. Live po yan. Laki ng eyebags mo, matulog ka naman, oy. Ganda! Ganda mo, dadali. Narihin pa tayo niyan. Hindi, mag-schooling daw eh. Online shop, charot. May pa si Dadali, supportive actress. Oo. Nasuportahan ka din niya. Oo. Super support yan si Dadali. Tsaka si Ate Melrose. Ate daw. Ayan. Nawala ako ng internet, guys. Ayun, na sinasabi ko magbayad ka kasi, oy. Hindi nga nagbabayad. Magkano ba yung internet mo? Hindi. Nakadata lang ako. Ha? Niload ko lang po, 50 pesos. 50 pesos, 3 days. Sana may Kaya niload pabra. ko na naman ng 50 additional. Nagpapabaraso pa naman na si Leo Bro. Braso? Nagpapabaraso na si Leo Bro, di nagpakita ka bigla. Charot! Ayun, may braso din ako, oh. Ano yan? Braso din Mercedes. Ako din meron. Mas malaki yung braso ko sa inyo. Uy, may laman to, ah. Puro ako din ba? Di ba nagpapabraso si Leo Bro, no? Ay. Ha? Ganun ba? Yes, mega shoutout po. Dating 400 million in the house. Nagpe-flex ng 500 bicep. million in the house. Hello. Skincare Pero routine ko Gina, din po. i-shoutout mo yung shoutout mo yung mga Mega love 500 shout. million natin na tao dyan. 4 million lang, oy. Ayan, nabawasan ng isa. Hi, hello sa 4 million dyan. Parang tayo lang din yung 4 na yan eh. Hindi, separate pa yan. Hi, Ayan, hello, mega Just Love. shoutout po. Just love. Dantan lang Rotanda. Sa mga nag-LS Rotonda. Ano ba? Video chat na lang to. Ang dami kasi nag-LS na yun, kaya di na ako sumabay. Nagpaturo lang ako, may ganyan tinuruan mo ako. Ganun pala. Ayan, may natutunan ka na sa akin, Jeromina. Magaling yan. Yun pala. Oy. Tapos, Turo mo daw yung mga steps mo, Soy. pag mag-premiere ako, ganun din. Tayo ka naman, oh.
Isa lang. Ay, sorry na. Mapasigaw. Hi, Just Love. How are you to find out? Ay, hindi na pala si Natnat Singapore. Si Natnat pala ang ating BG dyan. Ang babaeng kamukha ko, si Ronda Natnat pala. Singapore. Kahawig ko si Natnat Singapore. Nakita niyo na ba siya? Oh, nawala na si Leo, bro. Naka ano lang yan, naka mute lang yan. Ba, buti nag-makeup pa ngayon, Jeromina. Nagdalagyan ko na ako may opening ako. Nakita lang kita. Ay, May pasok ka niyan. bukas. Bukas. Opening. Pasyal. Kahit nakatampay ako Jeromina, pila na yung banana mo? Kumusta na pala? baba pa. Di naman ako gumagalaw. Hindi ko na lang guys. Sumuko na ako. Sumuko ka na? Susuko ka na ba? Oo. Bahala na kung may Wag ka didikit o sumuko. wala. In-enjoy ko I-share lang mo ba itong sa FB YouTube. yan? Oo, sinashare ko naman. I-share mo ba sa FB? Yeah. Dami, ni-stalk kita. Hindi ako namimili. Dami mo Ayoko. TikTok ka. Baka i-share ko. TikTok pa more. Saan? FB mo TikTok pa more. Oo. Nakita mo ako? Oo, kasi nag-appear dun sa friend, anong tawag dito? Suggestive friend selling. Suggestive. Ano, binibenta ka ba? So, idaran daw Leo. mo. Ba't nawala yung reply mo sa akin? Parang binura mo. Ayan, mega shoutout po sa ating 400 million in the house. Hello. Yes, salamat po dyan sa Especially mga to na- nag-TV dyan. Paramdam. Kahawig ka. Maganda si Jeromina. Ha? Maganda si Jeromina. Paganda. Hindi, oy. Cute lang. Baby face daw. Kasi para daw tayo. Pagka masungit ka ganun na, oh. Oy. Malabo kasi mata ko kaya gumagano ako. Tapos Ayan po, si Jeromina. Ang dalagang. Babaeng. Ano, sorry? ang Ang dalaga. Ang dalana. Hindi pa naman dala. Oy, wala pa. Welcome. Wala pa pala. Welcome kita kunwari, no? Virgin Kung pa pala kunwari, yan? welcome natin sa Jeromina. Oo, malandi lang ako sa usap, pero takot ako. Takot ako matusok. Virgin pa pala. Oo, takot ako matusok. Uy, masakit daw eh. Natotrauma ako. Ano na, download kayo ng multi-view browser. Pwede kayong mag-play doon ng sabay-sabay. Hindi ko maintindihan yun. Ano ba yun? Miss Nat Singapore. Ano po yun? Pwede yun sa YouTube? Ayan, mega shoutout po sa ating 400 million in the house. Hello? Paano? Paramdam naman kayo dyan. Oy. Oo, sa mga BG dyan, magparamdam naman po kayo para isa-shoutout po ni Jeromina. Paramdam po. Utot lang. Kahit tuldok lang, okay na yun.
lang sa utot eh. Baka naman galing, nag-CR ka, no? Nagano ako, Ba't di, nag-yosi. ba't di mo ako sinama? Yosi Charot. ka? Oo. Hmm? One stick at pag uwi, pagpa-dinner. Iba ni Yosi siguro. Soy, nasaan ka na naman? Mag-share mo Ay. saglit. Pagkwento kayo Ah, pang sexy, ganda. Nagsisiyar daw. Natai yata. Ano Natai na? yata. Natai. Tatae? Makatakla ko, Soy. Makatakla ko saglit. Ano yun, tatae? Oo, tatay daw siya sandali. Ito naman, di pa tagulugin tatae. Sabi ng ano yun. Bakit nakakataiba yung Na? nakakataiba yung papa? Natatay kayo lahat. Charot! Ano yung si Puchan? Ano lang yung mumurahin? Ako din. Chesterfield. LNM. Basta mentol. Mentol ka. Pampatanggal LM lang. compact. Pampatanggal lang. At Ang paganda ng pampatanggal lang. ah, Sa isang araw. promoter ka doon. Yan. Ha? Ha? Promoter ka. Promoter. Nang alin? Promoter ka dyan. Barista ako. Ah, barista. Anong ano yun? Company? Molten Chocolate Cafe. Sarap. Alam mo yon? Hindi. Meron dyan sa Qatar. Pinakamalakas sa amin. Qatar. Malakas yung Qatar. Mas malakas ang Qatar. Ang grabe kong magbenta yan. Magkano ba benta? 11,000. Ganun. Per day. Qatari riyan. Qatar. Hindi ko pa nakita yun. Hindi. Qatar. Ay, ang pinakamalaki na brand. Ba't bagay ba? Lakas ng sounds niya. Ang lakas nga ng sounds niya. Nagsasabi ka. Kaya tayo nag-ano. Nagsasabi ka. Nagsasabi. Ganun talaga pagka ano. Ikaw din. Tsaka yung Oo tugtog. nga. Siguro. Oo, nagaganon din yung tugtog niya. Paano kasi malakas? Hmm. Palipat ka na lang ng Qatar. Ha? Palipat ka na lang ng Qatar. Ano? Pwede. Pwede ganun, di ba? Oo, pwede. Pag may jamming kami, sama ka. Pag inuman session kami lagi dito. Sana dyan. Na? Sana malakas yung Molten Chocolate Cafe Qatar. Search ko nga dito. Sige nga. Hindi ko ma-search, mawawala ako. Ay. Ano ba? Kung ano. Si Dada. Natingin si Dada. Hindi naman siya sa atin. Naka-laptop Oo. ata siya eh. Oo nga. Ito, sa ano siya? Nakatingin. Lumawa siya. Sa Shamal Road. Kamal. Oo. Hindi siya sa mall. Ha? Ano Hindi siya? siya sa mall. Teka lang. Yung kasamahan ko.
Ito, sa ano, malapit siya sa Qatar Islamic Bank. Ay, mall nga ata. Oo Ayan, nga mega to. mega shout out po sa ating 500 million in the house. Saan to? Mall nga siya sa mall. Nakikita mo ba? Oo. Hindi ko alam saan yan. Sa ano siya? Search mo mamaya. Yes, Oo. mega mega shout out sa iyo, Dermute TV. Thumbs up dan. Oh, thank you so much po. Hi, hello, hello. Doon naman, Besoy. 300. Tumira ka pa. Pero Mina, saan ka nagtrabaho? Ang trabaho mo dyan? Sa ano ako? Kitchen. Kitchen Barista, staff. Soy. Barista, Soy. Marunong ka siguro magluto. Yeah. Anong mo luto? Niluluto mo? Ano, pritong manok, pritong itlog, pritong hotdog. Charot. Pasit canton. Lagi may Pasit pasit canton. canton. O kaya ano, Cup noodle. Indomie, ganon, cup noodles. Indomie. Alam mo yung Indomie, Soy? Alam mo Ano? yung Indomie? Indomie. Palike? Yes, dikit kalembang na rin host. Pakidikitan po yung mga kasama ko sa taas. Saglit Baba lang mo. po Basta ano ka lang. Di, baba ko na lang mo, Soy. Pag-iwan lang po kayo ng bakas, sabihin nyo lang po hashtag Edward para alam nila. Di ba pagka may nag-text sa'yo, your one tap password for your quick view activation. Di ba for ano yon? Hindi siya dahil sa may nagbubukas ng bangko mo, di ba? For quick activation lang siya. Lebron. Nawala. Nawala kayo parehas. Hello? Dito pa ako? Edward. Andito pa ako. Alam mo yun, pagkasabi ko, Ano? hello, Leo Bron. Bakit nawala? Leo Ewan Bron. ko. Hello. Di ba Hello. pag sa bangko, may nag-text sa'yo, your one-tap password, yung OTP, for your quick, ano nakalagay ito, your One time password. password, for your quick view activation. Di ba yun yung, hindi yung dahil sa may nagtatangkang magbukas ng bank account online. Meron. Ibig sabihin yan, may nagtatangkang magbukas ng bangko mo through online, tama. Yun, kasi meron din akong ganyan kaya alam ko. Meron. May nagsesend ng OTP sa'yo? Wag mong ibibigay yung OTP mo yan kasi makahack yung lahat ng pera mo o ano man nakalagay doon. Basta wag mong ibibigay yung PIN na ilagay. Alam ko Hindi mo naman kilala yung hindi mo naman kilala yung nagbubukas. Hindi naman niya kinukuha sa'yo. Pero tinry niya lang buksan. Tinry niya buksan tapos manghuhula siya ng OTP nun. Pwede. Pero in case man, wag mong ibibigay kung anong mangyari. Kasi baka, halimbawa, quick view activation lang to.
Oo, ibig ano lang sabihin yun? yan, i-viewin lang yun. Hindi, may ano, may nagbukas. Kaso, bago May niya mapasok yung kailangan niya ng OTP. Tapos yung OTP, pumasok sa kanya. May Ganun. nagtatangkang magbukas na, no? Sa akin din, madaming beses na, ganyan. Kasi Ngayon, wala may na magpapadala sa kapatid ko yung yun lang ko na pinagbigyan ko ng account number. Hindi naman niya mapapasok agad yun, di ba? Hindi. Kaya maganda nga yung may OTP. Ano? Uy, may ano Magsisend dyan, sa'yo yung CPR ako OTP. dyan. Sino mo nagpapatugtog ng Bainali? Wala. Ayos lang, madalang lang naman eh. Favorite ka pa Okay lang naman naman Soy. yun, Okay lang yun, walang problema. Hindi naman yung mabubuksan kasi di niya alam yung OTP. Sa'yo lang sinend. Matagal ka na dyan? Ha? Matagal ka na dyan? Saan? One Hindi, kakawan ano, pa lang. bago mute. pala. Kasi binaba ko lang yung bahay. Pero sa- Ngayon, pipili ka na lang doon. Pipili ka na lang sa kanila kung Ano? anong gusto mong video. Hindi, si Dare Mute na baba. Wala Titikitan akong daw mic eh. kayo. Ha? Sige. Basta ano lang. Pagbakas ka na lang. Hindi ko Ibakas nakita mo na pala. lang. Edward na lang. Hashtag Edward para alam nila. Kahit anong video na Kung saan pwede video mong ano ko, dyan. magko-comment kasi channel din. Magbaba ako video para doon ka mag-comment. Ayan, magbaba daw ng video si Jeromina. Baba ko na rin yung video ni Leo Bron. Hindi siya makakababa. Soy. Oo. Ako pa. Inamin kaya mo, sabi mo. Putang Ayan, kay. okay na. Ante mo copyright. Alos din video. Copyright lang kan eh. Copyright lang. Pero Oo. nilagay ang kaya mo. Itang kaya. Studio? YouTube Studio. YouTube Oo, Studio. copyright lang kan. Kita Talaga? kala mo din ali. Baka nanoon yan. Bakit? O kasi putang mag-apply ka, dapat kaya na neta. Putang ate mo, mamonetize ka. Kaya mo na lang mo, i-mute mo na lang mo. Oo, eh. Nice, Edward. Ha? Hindi Ano? Hindi pa. May Copy nakikita ka. ka na bang ano ba dyan? Dollar sign? Wala pa, di ba? Ayan, charot. Meron na ba? Ilan na nakulang? Marami pa. Nasa ano na ako, 1-4. Ay, marayo pa. Wala. Di, meron may mga nag-play, alam mo naman. Ayun, nasa naman si Dadali, nakasupport naman yan. Umiyak na si Dada. True. Tingnan mo. Umiyak na. Ayun, nakasupport yan si Dadali. Ayan, Leo Bron si Dada. Yeah. Oo nga, umiyak. Kalbo ng Dadali, no? Kagwapa man yun. Oo, balaboy Dadali. Maganda si Ayan, may Jeromina. dumikit sa akin. Ha? Jeromina, mas maganda ka daw. Malabo ka, ano? Ay, naku, Leo Bron. Nang uutukan na naman, oy. Ayan na si Melrose. Sino? Nakita mo lang yung balbon ko eh. Na-open na ano ka na eh. Na-turn off ka na eh. Pang ano yun? Pang kiliti yun? Gad-gad mo. Ano? Matigas ba? Oo. Magas ba Soy, ba? sabi, kagabi, hindi alam kung ano yung ibig sabihin ng bakit mo nagpapahaba kayo ng mga balbas na may dito, sabi niya, di ba? Dancing dyan eh. Hindi to daw. Dancing dyan yan. Lasing ba Hindi naman nila yung isa eh? naintindihan yan.
Ha? Ilang lasting yung isa. Ang ganun daw, no? Pangkiliti. Sa tenga. Pag kinakain daw niya, sabay ganun siya. Ay. Kaya po ayaw sa niya. Ayan, sabi niya, Dear Mute TV, Jeromina pala. Sabi niya, yun sa baba, basahin mo Jeromina pala, sabi niya. Hello, thank you po. Sino yun? Si Dear Mute TV. Jeronimo. Darmito. Kala niya si Jeronimo. Di Darmito. Sarah Jeronimo? Yes, balikan kita maya-maya para hindi tayo makita ng lolo mo. Baka pagkamanan tayong nagdidikitan. Palipasin ko ng mga 2 minutes. Ciara. Ciara Sino? yan. Ara, Ciara. Sino? Daw. Ara muna. Aramuta. Ara muna. Aramusak to eh. Karamiya. Ba't wala siya? Eh, nasasabi ko kayo. Aramusak. Wala siyang jacket. Saglit lang, bigyan na ng jacket. Bigyan mo ng jacket para may bababa niya yung bahay niya. Nilalamig na siya, oh. Nakikita ko siya nanginginig na. Sino? Si Mute. Si Kiyot. Mote. Si Dear Mute. 7 a.m. to 3 p.m. paangat Pinas time doon. Ayan, may jacket ka na. Dear Mute. Sige po, Dear Mute. Ayan, may jacket ka na daw po. Pababa na ng po ng inyong short. Ay, ng bahay nyo. Ayan. Monetize na pala si Dear Mute. Oo nga. Hi, thank you sa wow. pagbisita. Sikat ka na. Sikat ka na, Hong. Oo nga eh. Nag-i-skincare routine din si si Dadali, oh. Namumulay. Hindi, skincare natin. Ayan na, bukas siya. Ayan na. Narinig niya. Nagsasalita na. Tatanggal ako ng mute kasi galing ako. O, diba? Nakakeratin daw. Nakakeratin. Nakikinig ka, Keratin. Dada? Nakikinig ka, tita? Kanina? Oo. Wala ka na rin? Sayang. Ayun lang. Sayang. Keratin na. Pinag-uusapan ka pa naman namin. Oo. Yung pinag-check. Sabi na, Ano rin, reply ko sabi mama. namin, in love o kaya fresh. Sabi nila, mas maganda daw si Jeromina. Sabi niya. Sabi nila, Maganda naman talaga si ate. Ah. Maganda sa ate Jeromina. Ay, oo naman. Ay, Maganda naman. bata Namula pa siya, ako, oh. 26 pa ako. 26 pa lang ako, Ganda! Sis, kahawin mo ba si Andre? Ka, Sino? kakutis mo siya. Kilala mo yon? Si Jelay Andres. Sino po? Sino po? Yung ni Yo. ano kasi yun? Ayan. Mega shoutout Oo, sa ating oo. 500 million in the house. Hi, Mila! Sira ulo naman yun. Nakaka-irita pag ano. Kaya ako, ako nag-make up. Kaya lang po tayo. Pa-prep lang. Nakaka-asal lang. Dinadaan lang sa parking. Gaganda? Gaganda. Sana all marunong mag-ano. Ganda. Super ganda. Sana all Hindi ako marunong nagkikilay mag-live. sige. Nacho, Bakit yun, ma'am? Halata, oh. So, why? Yan ang matira. hindi ako nag-aahit. Tadyan din nila. Patulog na ako Good night na.
Salamat mga host. Hello, Sir Mute. Baba po ng bahay niyo. Sa bahay ng puntahan kita. Fred, makabalutad yung. Balutad yung kaya mo. Baliktad. Yan pa. Ang ganda naman yung kainan mo. Palakit. Debut TV po, maraming salamat po. Nagpunta po kayo sa aking munting tahanan. At 7 to 3 p.m. ang pangat. Pinas 9. Doon, sige po, sir. Ang laki ng Balikan kita mamaya. Ang laki na ng bahay. Ilan yung bahay? Hindi pa nakikita yun. 1.5. Ilan? Nahilo naman ako. Nahilo. Oo nga. Nahilo naman ako dyan kay Soy. Sino? Lakas ng boses ko. Ang Oo, lakas malaki. ng tutugtog. Mahina yung boses niya. Ayan, okay na. Bawasan. Oo, Bob, malakas yung tugtog mo. Bob. Kaya mahina yung boses niya. Wala nang music. Pinatay ko na. Mm-mm. Ay, puro ano pala siya. Ang galing naman. May mga ganito talaga, no. Walang content, puro ano. Ba't wala siyang video? Sir, Mermio, Sir Mute, ba't wala kayong, wala siyang videos. Na paano yan? Lebron! Kuya Leo! Tingnan mo. Ayaw nga, Baliktad. nagugutom Masakit sa leeg, yan. ah. Charge. Masakit sa leeg. Yan po, para na. Magde-demo tayo. Hello. Magde-demo tayo ng ano. gagawin? Minese ako sa'yo. Marami pa yata. Nagsaing Gagawin ako. mo, Soy. Gutom na ako. Hindi pa ako kumakain. Mag-alis ka, Soy. Ha? Hindi mo makapag-LS. Mag-alis ka. Hindi man ako makapag-LS. One of this week, pag-alis ko yung Yeah. Evo. Soy, Ali, mga yung gawan mo, Soy. Ang pogi naman ni Sir Jeremy Charot. Hindi, mag-download ka na lang ng Streamlab. Pwede yun, Streamlab. Ano yun? Streamlab? Oh, Streamlab. Bakit? Application yun. Hindi, kung halimbawang hindi makapag direct sa Hindi ako stream. maano StreamYard. Sabi ko sa kanya, Ah. gawa siya ng ibang account. Sabi ko, pwede. I-search Kasi mo ako, lang siya sa dami ginawa Google. ko. Yung ano? Yung StreamYard. Hindi na StreamYard. ako mapag-ano doon. 20 Bakit? hours lang yung pwede. Next month Yung na ano? naman Oh. daw. 20 Ah, hours lang 20 yung pwede. hours. Ibig Pwede sabihin, ako pwede ka maghintay bang... next month. Hindi. Next Pwede ka month pa ulit gumawa ng... Pwede naman di ba sa ano? Ano yun yung sinabi mo? Love Hindi, pwede- Gineme. Streamlab. Sa ano yun, sa app. Pwede mong ano Application doon. yun. Oo. Doon na nga lang tayo. Pwede ko makiat doon. Yung Streamlab, hindi na pwedeng umakyat. Baga solo lang yun. Eh di Okay. mag-kumo na lang tayo. Tarot. Ano ba? Ayun. Pero sa StreamYard kasi pwede yan. Soy, gawin mo talaga, ganito na lang gawin mo, Soy. Ah, May kagawa na kawaring alawang application ay ginawa na ng alawang Gmail o kay Yahoo. Oo, Try mong gawang Yahoo. gumawa ako ng ibang Gmail kaso ganun pa rin yung lumilitaw. Kaya pa din. Ba't ako, gumawa ako, di ma. Ibang Gmail. Gumawa na lahat. Yahoo. Gumawa na lahat. Yahoo, di ko pa na-try. Ay Yahoo, try mong Yahoo. I will try. Sige, try mo Yahoo. Aba, English ita to, ya. English. English yun. English na pala. Oh, may nano sa English. Hindi ako mababiyasa Tayo sa ka na. English. Hindi ako mababiyasa sa Hindi mo English. gaman.
Di ko gahaman. Hindi mo gamat na sa'yo. Pwede, di maintindihan natin, Jeremy. Kaya nga, di ko maintindihan. Ay, Tinuruan na ni Edward yan. Jeremy na, sorry. Ate Jeremy na sabihin mo, Wala wala akong kang Wala maramdaman. akong maramdaman. Wala akong maramdaman. Nagaan ako eh. Wala akong atin dyan. Wah, ala akong anting. Wala akong maramdaman, wala akong marinig. Ito talagang... Ayan, nagbaba ng premiere si Dermot baka TV. matulog. Patamsak dan ho, Kailan yan, Soy? patamsak ho. Tamsa umamaya. Dikit na ba? Princess, MCF, Brunei. Ano, charot. Sana all Brunei. Ganda sa Brunei. Muslim country din Ganda yan, sa ah. Brunei. Muslim country Gusto yun, ko ah. pumunta doon. Kabalo. Tanggalan ko. Kahit wala na ay. Ganda ni Jeromina, oh. Charot! Charot. Ah, Nakalive ako sa ano? Sa Sa? omelette lang. Omelette. Oh my gosh. ano yun? Walang magaan. Ano yun? Gaming app. Ay ano siya, download mo, pwede kang maglaro para kahit yun lang ang ILS mo. So, Omelette Arcade. OMLET, tas arcade. Tapos Doon ako ano yung mga nag-ano laro eh. doon? Madami. Oo, ML, PUBG, KML ka na. marami. Nagpa-PUBG ka? Oo, PUBG din. Nagpa-PUBG din ako kaso sakit sa mata. Oy, nahihilo na ako, nagpapapalit na ako ng salamin. Laro tayo, PUBG. Oh, sige. Ayun, pwede yun. Pero pag sa Mobile Legend, mahirap tayo mag... Ano Ano siya? yan? PUBG? Parang Patak. ROS. Para siyang ano, siyang para walang sa siyang game? ano yun yung isa yung unang barilan na ano sa ano yun? ROS. Counter Strike, para siyang Counter Strike. Oo. Squad. Hindi ko siya alam talaga. Ang alam ko lang na game Oo. siguro Tsaka ano, ML, Candy Crush, no? Mobile Legends. Hindi ako naglalaro ng Candy Crush. Adig ako sa PUBG nung ano. Baka madisgrasya ako dyan. Adig ako sa PUBG No. nung hindi pa ako Puro mage na to. nag-GML ka pala eh. Oo, nag-ML ako. Sa ano, pero hindi ako sa YouTube ano ko sa mismong ano omelette. Maraming ano dito, ang daming naka-live. Hi, hello sa isang viewer ko. Ako sa sarili ko pa live. Oy, nandito pa kay Kuya. Oy, naka-view pa ako. Oy. Gusto mo mag-type pa ako Hi. dyan. Oy. Hindi dito sa ano ko, sa isa kong live, sa omelette. Sasayaw to, sasayaw. Mukhang sasayaw mo. Sasayaw yan ulit si host. Sasayaw na yan. Wala pa. Sasayaw na Wala yan. Wala pa. Kuha pa ng jump po. So, yung sinasayaw mo lagi, yung pinipindot mo dyan, tapos sasayaw ka. Yung stop Yung dance, di ba? magpipinitin ka, tapos sasayaw ka. Zile, yo alle, gal, mille. Hindi. Sayaw mo! Hinahanap nga ito eh. Stop dance daw eh. Sayaw mo nga. Hindi natin nag-stop na yan eh. Sayaw mo na. Sayaw mo na ba? Go. Ganyan sa mga Isa lang yung stop niya. Zile, yo alle, gal, mille. Okay. Isa lang yung stop niya. Isa, Anong tawag sa step? Just me, Kahit may Yan, bilang pa stop yan, dance. Jeromina. Stop dance. step no, step yes. May bilang pa yun eh, binibilang pa niya yung kamay niya. O, isa pa nga. Oo, Ilang bilang binibilang yun, ko pa. Sre? Ito pa. Ulit. Nabo Mixcloud.
Tama na, May guys. bilang nga, oy. Saan ka sa Pinas? Yan. Ala, Oo. alam ko may Ano yan? counting. Yan ang, Counting yan ang Or laging hinahanap computing ng mga ano. dance. Ha? Kumulangan mo, Soy. Computer. Ginawa akong ano dito, ginawa akong puppet. Ginawang algebra. Ginagawa akong puppet dito. Hindi kasi nakamasyal si Jeromina, kaya Jeromina. hindi niya alam yung step. Sayo ka na. Jeromina, ayaw ka. Di ka naman nag-gitara, di ba sabi magigitara ka tsaka ako sasayaw ng Carlos Disco. Pero at Carlos Disco, Ayaw ka na, Jeromina. kaya lang dito. Grabe sa ano. Kaya nga, Grabe sa lakas. tugtog, ay. Ang lakas. Makalak ka yata, Soy eh. Makalak ko eh. Makalak ka yata. Hindi. Ano meron eh, gagana. Gagana, kaya liga na rin. Gitara ko, kanta ka, no? Dada. Kahit ano. Anong kanta? Listen daw, listen. Ay, taas nun. Listen. Papatay kayo. Listen! O kaya yung kanta ni Dada Anuel. Nakabaligtad ako eh. Manuel. Soy, bait, nakabaligtad ako. Ayun na, magigitara na. Hindi mo natarinig eh. Hindi ko. Kanta ka. Anong Sabay niyo lang. kanta? Sige. Sarap. Wait lang. Ano yan? Clear ba? Tayo muna yung sound mo, Soy. O, rinig. Hindi siya, choppy. Hoy! Sa Ate Melrose, naka-ano, uy. Grabe kayo, uy. Naka-premiere. Start na ba yung Wow! Replay na lang Anong ako. kanta yan, Soy? Yung Replay na lang. tununon. Hanggang the Soy, inamit girl. ang... Wala yata si Edward eh. Si Edward. Ano yung tununon? Si Edward, pipi Inamo na yung sounds naman. mo. Ano? Atsoko so, ay hindi ko pa atsoka. Inami sounds mo, inami. Magantay Dada. Ano Ano? kasi mamagat to? Wag na lang kaya. Balo yan. Nais ko ay magpakilala sa iyo. Ano ba ulit, ha? Ay, nako. Ali. Nakaka-love yung Ay. mga nagigita. Ay! Naalala ko ex ko. Ay. Wasoy. Naalala ko ex ko. Magaling mag-gitara kasi. Kanta mo, Soy. Ring, Soy, kanta mo. ring. Ano, piano. Kanta mo, Soy. Na ano yata? O, sige. Padan mo pa yung gaya mo, yung... Oh, ay! Wag na kayo Patayin mo muna yung ano mo. Si Jerome na. Wala akong music. Wala akong music. Pagkukurutin Ano ko yung yung mga music ano yun? nyo. Balo ko yan. Ah, sa kanya pala. Ah, sa akin. Akala ko sa'yo. Sige, wait lang. Kasi nasa LS. Ayan,
pinatay ko Dada, na. ikaw yung magkanta na. Sa Ano nga, Ikaw daw yung Tagalog kakanta kayo, kasi ay, ano nandiyan daw, si wag ate, na lang. Diyos Wag ko, na lang kaya. Di ko Okay alam. lang. Di ko alam yung Sige. kantang yan. Pero may nakantahin mo, wag na kaya. Tara na yung gitara, Soy. Kalingon, yung gata mong gitara eh. Kaya Daramdaman na. pina-idol na ka mag-gitara eh. Daramdaman na. Wow. Pwede ba yun? Nais ko ay magpakilala sa iyo at ipahiwati ang nilalaman ng puso ko. Matami. Di ko alam. Paunawaan mo kaya. Yung marunong mo. Wala lang kasi. Linikip ang tiyan. Wag na lang kaya wag na lang kaya tapos na. Hello, Diamond Sapphire Vlog. Mega shoutout po sa iyo, Diamond. Yung ano na lang, Soy. Ano ito, sir? Yung ano mo, yung pinapakanta mo. Pare ko. Sige, pare ko, kanta ko. Hindi yung kanta ni Daran Dada. Ano ba yun? Masoy mada. Babap. Ano kasi yan? Ano? Ano yan, ano ito? Imahe. Oo, May. Mahe, sige. Alam mo yun, no? Edward niya, si Edward. Favorite nga mo Di, yan. ika na tita. Ay, baloy ta. Whoos! Di ko alam yun, Imahe. Ay, Hindi ko alam shoutout lyrics. nyo daw. Shoutout daw kay kay Diamond Sapphire Vlog. Paki-shoutout daw, guys. Hello, mega love shout out to you. Pangalan? Diamond Sapphire Vlog. Diamond Papa. Yes. Ko nga. Charot. Saglit. Saan mo? 2, 3, pasok. Naan mo? Ay, Nahiya ako. Paano kasi yung una yun? Paano kasi yung una? Kinukulayan. Sige. Pasok. Kinukulayan. Sige na. Hindi ko alam yung lyrics eh. kasi nakamarin adwala ring viewers tayo. Hindi ko alam yung lyrics. Pabalik sa nakaraan. Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Wag mo nang balikan. Patuloy ka lang masasaktan. Oh, see, Ano balo mo kasi yan? yan. Diyos me. Hindi, babasan kayo mo. Binabasa ko lang. Binabasa daw Paulit-ulit niya. na binabanggit. Okay. Hindi nakarelate sa atin, Jerome na. Loka kayo, ay. Busy yan nag-games. Ali, Nag-ML. kinig nga siya. Kaloka tong... Go Ano na! kayong ML? Go na daw, go. Helen ba? Yes, mega shoutout sa iyo. Pinoy, si ano to? Si Marzan. Si Val Marzan. Si Val Marzan, mega shoutout sa iyo, Val. Yes. Ayan, mega shoutout po kay IP Skipper Allison. Tamsakdan, salamat po, madam. Okay, pasok, Soy. Kinugulayan ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang itanong. Ano kata yan? Ay, pinagtakpo pero di tinadhan. Masyado memorize na. Maghihintay tayong Ay, buwi. Wait lang. Wala akong lyrics eh.
Magkano kung isa lang ba gamit mong phone? Oo. Hinukulayan na Isang magandang larawan, ulit-ulit na binabanggit. May tuwad ako may tuwad ako guys. bakit may tuwat yan? Parang may Sikat karapat na ako. tuwa. Sikat na ako. May tuwad na guys. Sikat na ako guys. Ikong tuwad. Sino ini? Sino yun? Bukod yan. Ganasa yung maganda. Ano? Ito nga yung cellphone gagamitan ko. Tuloy mo Soy. Diyan ako eh. Sa online class na tapos. So, online class ka yan. Ayaw oras. Initiate retreat. Kaya pala sasawa ako magsalita. Patay pala. Kaya nga, nakapatay yung The enemy. Wala na yung tumuwad. Natakot na yung tumuwad. The enemy. nakita niya pa eh. Hindi, nakita niya lang yung sounds niya. Ano. Ay, ano Ni Dadan. Sorry. Kumanta lang si Dadan, tinanggal. Ah, charot na. Sino ba kasing tumuha dyan? Ay, masyado. Alam mo yung ano, antayin mo, Stupid Love. Naku, Diyos ko, pinag-rap Stupid mo. Love. Stupid. Kayang banyo, Queen. Sorry nga, sorry. Alam mo yan, sorry. Para kaya ni Edgar. Sorry na. Favorite siya mo. Iki kabisado lyrics. Alit. Ay. No. Ayan, mega shoutout po sa 200 million the house. Copyright si ano? Ha? Ano mo sa mobile? Sorry na. Nakikinig ka ba? Hindi mo. Sabi ko to. Init Nang Na kung sa'yo. Sorry na. Nakikinig ka ba? ikaw ba malaman sa natin
talaga. Tanga. Di ko masundan yun. Sinusundan kita eh. Nagmula ang galit, sorry na. Talaga. Ginagawa. Di ako naisip na una. Ubus kami. Yes, mega shoutout po sa 200 million in the house. Sorry na. Masalid ka. Talo. Tama ba yan? Alam ko. Ano daw? Oo, tama. Tuloy mo lang. Pero ano ba yung wala mong kanta? Naibigin ng isang tulad kong parang timang. Hindi sariyan. Kapupunta naman. Kaya mo yan. Iwan mo. Ayoko na pumunta. Ayoko. Ilabas mo lang. Ilabas mo. Hindi naman totoo kasi yun. Ayan, mega shoutout po sa Yung ano ating na lang, yung madali sa'yo. Yung torete. Torete, sige. Torete, balo kayo. Torete. Nano? Turete? Dadakanta na yun. Ay, Diyos ko. Higit mo na eh. Nano kita? Torete. Nilulubat na pala. Tayo po sa pera vlog. Ayan. Maraming salamat sa mga pahugas-hugas kamay. Charot. Charot. Gusto ko lang. Mag-charge ko lang tong cellphone na isa. Sige po. Saan ka pupunta? Pakinggan ko lang kayo. Oh, sige. Salamat, Jeromina. Huwag kang bababa. Charge ko tong cellphone. O, huwag ka muna bababa. Wait, bumabaan. Sa babae na lang. Ano, tinalo. Sige, Soy. Soy, game. Kanta me, Soy. Game na, game. Wow. Huwag ka tayo, Dada. Maganda ka, Dada. Sinisilip po yung kabilang LS ko kung ano na nangyay. Sandali. Maganda. Sandali na lang. Maaari. Say, sabi may kaya. Yung lyrics kaya masyadong masundan. Yes! Ayun din si Jeromina. Kanta mo na eh. Hindi ko kasi masyadong memorize. Ulit. Sabay-sabay tam. Sige. Kayo, Diyos may marimar. Mawala yung dada. Hala, mawala. Ayun, no, kakakit yung korap Maligaya yun. na. Audio na yung audio. Audio. Yung LS ko na, pabayaan ko na eh. Audio maluguran. Dako. Huli kaya rin ta. Sige. Sandali Tanda. na lang.
Maaari ba? Maaari ba? Mumuna ka, Soy? Sige. Sumunod na ako makiyakay. Sige, hindi kayo na ba? Susunod na ako. Okay. Game. Ali, sige, sunod na ako kayo. Sunod na ako. Hindi ka na mag-intro. Sige. Sandali na lang. Maaari bang pagbigyan? Aalis na lang. Kanta kayo. Maaari bang tawagan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga tingin. Sana ay masilip. Kaya Soy? Huwag kang mag-alala. Dali mo yan. Sige. Dali mo yan, Pin. Pag mawala itang lyrics ng kanta. Papalak pa kaya. Sige, huwag ka. Di ko kahit lilipad Ang isip ko'y ure sa'yo. ilang gabi pagnalang ako'y sana. Ay, mali ang lyric na. Ganito. Sige, tuloy mo na. Hoy, maglalaba. Ano? May naglalaba. Ayun. Mega shoutout sa'yo. Marlon. Sureche kayo. Yeah, mega shoutout po sa 500 in the house.
version. Guys, yung nasa baba, request po kayo ng song. Hi, thank you Request so much. po kayo ng song. Uy, may Thank you so much. Request daw kayo ng song. Request po Request daw daw kayo kayo ng song. Kakanta si Edward. Si Edward kakanta. Balo mo yung soy, ano? Alam mo yan? So, yun ano? Nanita? Parang kay ni Edgar. One in Nano only. pa magat? Awa, sige. Kantame. He talks one look. Balo mo yan? Oo. Oo. Yes, sir. Ay, may pambayad kayo sa akin? Soy. Soy, kini ka sabayan mo kami. Alastik. Ako maglakwan. Hindi, habang magkata kayong adwa, mag-shoutout po. Ay, walang kumantay. Sige. Yan ako papalakpak, nakasigla. May nga kalak ko eh. Ay, naano. O sige, nakapapalakpak. Sige. Normal na yan, normal LSN eh, normal. Dar, balo mo na eh. Hindi ko pa. Pwede sindi, Soy? Pwede sindi? Kita, pwede sindihin ba yan? Kita, pwede sindi yung live stream. Ha? Pwedeng sindi, sisindi. Ano ito? Mag-USC pwede. Ali. Ah, bawal. Mimig ko. Wah. Mimi pero mag-USC. Bawal. Ah. Mapapalo ya kanya. Ay, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Yari klase mo dita? Wow. Sagli mo yung klase mo, alam pilang oras? Ganyan talaga pag online, mga 2 hours, 3 hours. Tapos mamaya niyan mga 2 o'clock dito. Hapon, madaling araw diyan. 2 hours, okay. 3 hours. Putol-putol. O, paano yung tulog mo? Tutulog ako maaga. Pagkatapos ng maintenance, may method to check. Game na, Soy, game. Game na ka, Dar? Nano? Game na ka? Ano kasing title na? Hindi. Your song. Your Ay, song. yung buti ka pa alam mo, kinakanta ko lang siya. Dalmanal be, Soy? Akit Dalmanal be? Atin, 200 million in the house. Ito na yung 200 million. Jeromino. Siyempre, Jeromina, sexy at ganda. Nandiyan ka pa din. At Balbon. Uli ka Balbon, Jeromina. Peace tayo, Jeromina. Mag-ELS na niya si Jeromina, oh. Kasi okay na yung stream yard niya. Daming gawain. Kaloka. Ayan, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Halim maramdaman sa'yo. Tita, kaya ramdaman yung oras ngayon eh. May katuta ng oras. 3 hours na. Oh. 3 hours. 3 hours. Ali, I mean 3 hours ng LS ko. 3 hours. 257 na. Wishet. Wishet na sabi ni Jerome. Diyan ta. Ano? Game na. Ano? Sige na, kakatay tinola. May tinola doon. At choka ba? Kain ka lang. Naka rin. Yawa.
Qatar. Qatar. Bukas na, salamat ha ha ha. Bukas na daw. Hindi siya yung kasama ko. Enjoy Anong na. oras ka? Anong oras ka magtatapos? Edward. Anong oras? Oras, mag-out. Kahit magdamag. Sige. Sila ko dyan. Day off ko bukas. Day off ko bukas eh. Dapat bukas ka mag-LS ng magdamag. Pwede. Dito ka, tapos kanta ka lang. Ikaw kanta. Ito yung sa ano, di ba? Hmm? Ito yung sa... FX. Ano tutugin mo? No one. Your song. Pero kaya. Ali ko ba mas-CPR kapag ati maganta tita? Walang problema ita. It took one look. Kalimutan ko na. Balo may padara? Ano? Balo Ikaw may. nagigitara dyan eh. Bibasag siya na yan. Ay, lalo. Kita mo. Nakita mo. Game. It took one look and forever lay out in front of me. One smile, then I died, only to be revived by you. There I was, though I had everything figure out. Goes to show that how much I know about the way life may sound. I take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. Now I know that I know nothing are wrong, except the fact that I am yours and that you are mine. Oh, but you told me that it wouldn't be easy. When home, I'm not one to complain. But take one step away, when I find myself coming back to you, my one and only, one and only. I take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only you. Dinig? Ay, Hello.
Oh, Yung ginanta mo, Ano? yung imahe. Ay, Diyos ko. Dito ka na. favorite yan. Mega mega shoutout po sa ating 400 people in the house. Tawang-tawa ako sa kanta na yan pag kinakanta ko yan. Yung ano, Imahe. May ibang meaning kasi. na, Yung next na eh. Next ang ipagpatawad mo eh. Ipagpatawad mo. sige. Ba, puhugot na. Trust me, maraman. Sa mga broken dyan, what's up sa inyo? It's a time. Ay, yes. Mega mega shoutout po sa iyo, Madam Riz Garcia. Shoutout po daw sa lahat ng Hindi co-host. ko na magkita eh. Pa-shoutout daw si Riz Garcia, guys. Garcia, mega love shout sa iyo. Madam Riz, ito ba ko yung mga ano nila, bahay nila? Kikitan niyo sila po? Ano? Para ano? Hindi, Si Madam Tinutulungan Riz. namin to. Pasok. Sa sarili ko pa na oras na hindi magkapo. Stop there, Edward. Mega shout out to Ayan, mega shoutout kay Ivo Power. Para sa sariling kapakanan, Iwa! kalimutan nahihirapan. Oh, Ivo Power. Ibig natin sinaya. Pinagod ko, ngunit di tinadhana. Sa isa't isa. Yeah. Ano sabi niya? Kumanta din yung isa. Kumakanta siya. Kumanta ka din. Sabay na tayo kumain. Kanta pang isa. Ah, Ano yun? Okay naman. matuta na? Hindi, sabi ko, game na. Nalimutan dahil may bago.
Kinalimutan dahil may utang. Dahil sa sariling kaharutan. Kinalimutan dahil ang jowa. Jo, may ano ka pala eh. Hindi ko alam yan. Kung ano daw, ipagpatawad mo. Ipagpatawad mo. Ewan ko, di ko alam kanta na yan. So, itimanal besoy. Atin, 300 million. Yan. Ay, kunin mo na ang lahat daw sa akin. Ay, may nag-request. Kunin mo na lahat sa akin, alam mo. Yung munang ano, ipagpatawad mo. Ano ito? Yes, 300 million in the house. Mega shout out ko sa inyo. Shout out! Shout out! Shout out! Oh, diyan ka na Dasume. Kala ko nag-aaral. Ako talaga, oo. Matatapos ko lang mag-aaral ay diwa. Dadaan ako pa lang dito, hindi Dasume. Dasume nag-aaral. Ipagpatawad mo aking kapangasan. Binibining ko sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo magkatagpo. Ngunit para sa'yo ay nalumayo. Ipagpatawad mo ako may naguluhan. Di ko masisi na ako'y pagtahan. Di na dapat akong pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit para sa'yo ay nalumayo. Pagpatawad mo, minahal kita agad. Minahal kita agad. Minahal kita agad. Pagpatawad mo. Alam ko. Kahit ako yan lang. Nag-trio tayo dun ah. Trio yan. Ano daw sabi niya? Ang ganda daw ng bending. Airbending? Parang si ano lang, no? Si... Pangalan mo, yung airbender? Blender yun. Avatar. Airbender. Blender. Ano Ano, sunod? Mag-practice tayo. Uy, pwede itong i-premiere eh. Soy. Premiere. Ano yung request yan? ilang views na ba sila? Ano? 30 yung nanonood. Nasasalita pala Hindi ako. mo na ang lahat sa akin. Ayan. Sa LS ko, Ano? hindi ko kausap mo. Sa LS ko, papunta ka doon, maraming view. Ano yung request? Ay, wait lang guys. Wait lang. Hindi pala Ano ako. yung request? Kunin mo na ang lahat sa akin. Narinig Kunin mo ko na na nila ako kumakanta. Ay, charot. Ay, sorry naman po. Nandiyan pala kayo. Hindi ko na daw nasikaso ang LS ko. Ang taas niya. Hindi, yung mababa lang. Babaan lang. Chords mo. Hindi mo ano yung chords niya. Hindi. Ito mo ng chords ko. Ganun. Busy mga kabebe. Ang kanta yan? Jeremiah. Jeremiah. Jeremiah ba? Ano yan? May gusto ka sa akin.
May balak Pang ano yun gawin siya. Sura pala. Sa akin lamang. Hindi ko alam to, bisado to. Kahit ako, Ano? May gusto ka sa aking mahal. Balak na Agawin siya. Itsura pala. Sa akin lamang ka na. Kawan mo siya. Siguradong magbawag ka. Nakikiusap ako sa'yo ay nagmamakaawa. Kunin mo na lahat sa akin. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang aking mahal. Sino ba inaagaw niyong mahal? Mag-agaw ng mahal. hindi ko alam. Narinig lang yan dito sa LS ko. Naririnig pala nila ako. Sino yun? Si Ate Joy. Ate Joy, mega shoutout. Ayun, patay tayo dito. Nasaan ka bang LS? Madalang lang kasi ako man to sa LS. Hindi ko pala na-mute. Yung problema. Kunin mo na ang lahat. Tama na. Baka na din ako. Sabay na lang tayo. Ang aking mahal. Na ako ba? 6% na ako. Oo na. O, iba na lang daw. Oy, ang hirap naman ang kanta nyo. Ay, may Hindi naman to Android eh. Taro tayo. Si ah. Ayan o. iPhone pala no. Yabang. Hindi ba sila naka-istorba? May tulog na ata eh. Besh, dito. Maaga ka dito sa akin. Ikaw, ano ba gusto mong kantahin? Bahay Kubo. Ano yung request? Niyaya niya ako mag-YouTube. Ano yung request eh? Ano request ay? Ano request ay? Anong request mo host? Yung perfect daw. Yung kay Beyonce ba? Okay, ano? Ano yung kanta naman, Soy? Anong kanta yun? Perfect. Ay! Yung nirakas ni Edward. Found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. But I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. They were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I wanna give you all this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're open mine. Baby, you between my arms, barefoot on the grass, listen to our favorite song. But you said you loved this, I whispered underneath my breath, bird,
Telling you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams and hope that someday I'll share her home. I found love to carry more than just my secret, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I wanna give you up this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing you between my arms. Therefore, listening to a favorite song. The dress looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Ayan, thank you so much naman sa mga pa-clap-clap na dyan. Ay guys, wait lang, abis lang. Naloka ng I have faith in what you say. I am not an angel person. No, wala mo ginagawa. She One day ba yan? perfect tonight. Ha? One day. Ah, one day. Ako na lang. Ano kayo bugoy? Hoy, Ikaw hoy. ang kumakanta. Mahaba ano. Adik sa'yo. Adik. Ano? Sa'yo langit sa atin bilang sawa natin mga kwento tungkol sa'yo at sa ligaya iyong natin sa ating buhay. Tuloy ang bigat na isipan ko yan. Sa umagat sa gabi, sa bawat pagkong lumilipas. Yeah, put your hands up in the air. Hanap kita. Isipan pa natin pag-ihip ng tadhana. Hanap kita. Yeah. Sabik sa'yo. Galing magkamo. Na tayo'y magkasama. How much hours now? Ang ating ending hatid sa bahay.
sabay tayo. Sabay may kiss. Sabay, bye, bye. Oh, sumagat sa gabi sa bawat tungkol lumilipas. Kalat-kalat na. Hinahanap-hanap kita. Isipan palagi bawat pagpihit ng hinahanap kita. Yeah. Aha, yeah. Hindi ko mangikay limutin. Let's go sa flag. Lagi ko tatandaan. Hi, hi! Susugat awitin. Charot-charot kayo dyan, ay. Galing yun ah. Ito ko tayo ng baloning paano na kaya? Paano na kaya? Hindi sinasadya yun ba yun? Kakakakaka. Tama. Fly me to the moon. Dapat fly me to the moon. Paano na kaya daw? Bugay. Di, Sino yan? Si Boroy? Si Boroy? Oh, si Buboy. Buboy, Drilon. Boroy kumata. Si Boroy o si Poroy? Paano ko ba napasukan? Yung boses ko, ito. medyo malalim ang boses dyan. Di biro ang sumulat ng awiting para sa'yo. Para akong isang sirang Araw-gabi. ulo. Hilot ito Oto. sa akin pangina ng Araw-gabi piano. Tiklare pili nilaro. Tapos mo yung chords mo. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. So, ganyan na. Mukhanin ko doon. May galing ako dyan. Sa'yo. Ito ka lang kumain, no? Maganda na kasoy. Ano? Idadaw na maganda oh. Nay, kumanta ka kaya. Bap, may makanta ka, Bap. Hmm. Namamaos na kami dalawa ni ano. Tatlo pala kami kanina. It's your May turn. pawas na ako. Wow. Hindi pa. Minimawas na ako. Singit. Okay yung kantata mo. Sino ito, Sol? Nagkakanta. Na? Sino? Na? Yung nakasabi mo. Nangabi ako. Nangabi ako. Kasiping umbal eh. Manyadyang ulam. Manyadyang ulam. So, yalaya ako ng ulam. Kaya? Nangabi ako. Kaya? Iluhas, alkuhas, tamsakdan po, lina, ihimam, mahichoret. Soy, ating alamang dinikit ka ako. Ano pa? Yun. Di ba ako na rin tayo? Di ba ako tag? For you, Beatles. Imagine there's no heaven. It's easy you try. No hell below us. Above
Imagine all the people living all the world. Oh. Ano ka? Tinanong ka. Narinig ako eh. Na? 200 lang. Marinig ako. Kailan day off mo ba? Bukas. Ay, Biyernes. Biyernes. yeah, Biyernes. Hindi ako biyernes. 5 p.m. pwede ako mag-go. 5 p.m.? Ako, pag Friday kasi, kasagsagan ng sinasabay ko yung LS kasi mag-commute ako sa LS. 5 p.m. ng oras, Kenny. 5 p.m. Abang na Pinas to na eh. Pinas, 5 p.m. Pinas. 5 p.m. Abang na Pinas. 5 p.m. Pinas. Nag-a-apply ako ng ano eh. Nag-a-apply na ako ng join button. Ayaw ko sana magka-join button. Nesoy? 300 million nila. Balamin ni da? No, ito. Don't fade away. No, hindi siya alam. I've been waiting here for you. Pero kayo may jacket. Buti pa siya. Remember mo ba kung ka? Para may galis ko. Lahat ng viewers. Ano? Ay, magpa-member, may join button ako. 99 cents lang. Ano ito? 99 cents lang. Tinawag ba ito? 50 peso lang. 50 peso. Mag-join member. Pinakamababa, affordable lang. Join na ako. Hindi kasi para may Dati lang ako man. Kayo. Para mapag-LS para mapag-LS ko kayo. Dati lang ako man, di ba? Dati lang man. Bukas. Mag-join ko sana kayo. Huwag kayo magpapalipan. Sayang pera. Wala na ako pa load. Wala na akong load. Ano? Wala na Anong wala akong load. Yan ako mapag-join. Mag-LS. Ako nga mag-LS. Pag-join boto kayo, ako mag-LS sa inyo. Mag-streamer na mo tapos ako mag-LS. Ako bahala niyo viewers. One of the responsible yan. Yung mahirap yung join button. Mahirap siya. Responsible. Kaya, 3 months na ata hindi ako nagpa-join button. Dapat 2 weeks pa lang may join button na ako. Kaso hindi ako nagpa-join button. Oo. Happen. Kasi dami mong gagawin. Magpi-play ka ng WH na member mo, tapos minsan pag-LS mo. Open. Eh, ngayon
Makulit yung iba, magpa-join button na daw. Kaya ginawa ko. Eh, balingi kami na mong play mo. Bakit? Ano? Play niyo ako. Patayin niyo ang ribbon niyo. Hindi daw man. 50 pesos. Mag-LS kita rin. Day off mo, mag-LS Ha? ko. Day off. Every Oh, day off sige, mo, sige. Sige, Every day. Magpa-join button ko. Sige, join. 50 pesos. Para makapag-LS ako sa inyo. Kasi yung iba, unfair. Mahal kasi ng ibang ano. There Pinakamababa. are places I remember all my life. Those are the things. Nagkaraoke na So, daw. yung naran po. Ha? Ay, parang- Naran po. parang din. Mangko pa ne. Ano mangga? Man. Ah, Mangko pa. mamangan ka? Naku, Diyos ko, inuuna mo kasi ang tima. Kumain muna bago mag-ano. Bago Marine akong Edward. Edward. Nasanay na rin ako umakyat kaning ano, Bap Edward. Hindi na ako makatanggi ang sticken. Uy, sa larangan ng ano, ng YouTube, kailangan mo legit friends na. Uy, kita-kita kits next year, no? Anong ulam niya? Alin na ka maramdaman, Bap? Mahina yung boses mo. Ayo. Oy. Ngayon ang hita, uy! Alash t-shirt. Ayoko na ako. Uy! Pero doon ikaw? Ano lang yan? May na sila? Connected na ako. Lina ako para hindi kayo Load na ka, load na kita. Doon ka kumain sa ano sa amin. Sa Mermer. Sino nandito Dali sa lang. taas? Kaya ako, mayroon na kayo. Hindi okay May lang. kalaki. Pinarap siya. Wala akong makita. O, sunod ako. Mga Mermer, may jacket na naman sa Mermer. Hermes TV, may jacket po kayo. Ikaw tita, may ka? Tingnan na. In the house. Mandang. 400. Naku, Manta mo. siguro na naka-LS. Sige lang, sir. Manta mo daw. West, oy. Sa ito, Win? Win, sa ito? Wow. Kaya daron mo ko? Yan, boss. Ali! Mahina nga boses mo. Wow, mahina boses mo. Pagtanmin kayo mo, headset mo, itanang din. Malalaki na yung mga ano natin, no, iBag natin sa kaka-YouTube na.
Piniyakap ka ako nakarula. Ako na ba, manyaring headset puta, sira-sira lang. Sasaliya kaya kay Yes. Apo. Wait nga. Original. Sinali ka Apo ni. Playlist niyo mo. Apo. Ali, Shopee. Ayan, mega shoutout sa iyo, Partners, na Francisco. Thank you. Balik ko sa inyo. Rona, pakibigiran naman po yung yung na-host natin sa taas, si Leo at saka si Dada. Bababa ko yung bahay nila. Ayan, monetize na yan si Rona. Kahit saglit lang ng iyong Wait. Yes, partner, kumusta ka na? Kumusta na ang bagong monetize? Ayan, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Nano kasi channel, Jeromina? Jeromina Agli. Bakit? Naka-ulis siya kami, hindi ko mahanap eh. Ito. Yung channel niya, ano? Ito. Jeromina. Makanta mo. Bababa ko na lang. Ala, yung channel niya na. Channel na. Ayan. Nandun siya kanina sa Legendora, dumaan ata. Si Leo? Nandun si Leo. Sorry, nandun na choking ang Legendora. Magpa-member ko kaya. Si Leo kasi yan. Connect kami kasi si Ivana. Bakit sa akin dati. Tapos, si Ivana, binaba yung bahay ni Legendora. Tapos si Leo pumunta doon. Ayan, tita. Ayan, pumina yung bahay niya. Nagahang ka ba? Ha? Nagahang ka. Jeromina Tigitdan. Aro? Madam Ro ay partners, sabihin mo lang yung hashtag Edward para alam nila na galing ka sa akin at kakilala ka nila. Daan lang ako, partners. Nasa Kumu ako. Wow, ikaw na ang nasa Kumu. Type mo lang yung pangalan ko, darating doon. Ika darating kang Kumu? Kita? Ano? Wah, Kumu? Wala. Kaya Kumu ka, balo mas tingyaring ka rin, tita, kasi kumbaga bala mo mag-live ka. Tapos, halina kailangan monetize ka rin eh. Kapag magpalipad laki ka, okay nito eh. Ginanda kang albawa, magpalipad ka rin. Pero, kaya ta? Alam mo, Ano kasing baba? Pero mas tingyaring. PBB ata. Ayan. Ay, mag-hashtag ba? Sige, balikan ko. Sige, ano ka lang, Rona. Hashtag ka lang na. Hashtag lang kayo ng hashtag dyan. Hindi, baba ko na yun mo, tita. Tita, atay ko na yun. Baba ka sa agli. Hindi akong balik. Monetize na ba si Ate Rona? Bap? Monetize niya Ate Rona? Mag-LS yan. Monetize niyo ba yan? Ate Rona, connect po tayo, Ate Rona, para sa sa ating AdSense. Para sa mga paharang natin. Ate Mona, baka naman, connect tayong dalawa. Legit po ako, tumatambay ako. Ayan. Partners yan, yung mga kasama ko, mga pangpangan yan. Solid mga yan.
Legit yung mga yan, si Leos Bron, tsaka si Dadali. Siguradong sigurado yan. Isang saglit lang natin. Bro, na baga hashtag ka lang, no? Hashtag para alam nila. Sino pa ba yung mga nandito? Si Jerome na andun. Ayun, si Jerome na. Naka-LS na. Hashtag niya yata. Kita mga kata, loaded. Piplay da ka, Zoy. Pababa uli ng playlist mo, Zoy. Piplay da ka, Zoy. Ako? Wow. Kanino Natapos kung... na ka. Kung Leo? Sa'yo, tsaka kay Leo. Piplay da ka. Remind mo, Ken, kasi Okay. everyday ano ako. Para yung WH Sige, mo. sige, sige. Pag naka-join ka na ng button ko, ako mag-e-LS sa'yo para may pumasok na viewers. Sige, sige, sige. Lahat ng members ng schedule natin lahat ng members sa join button natin. I-schedule natin yung lahat. Para hindi kayo sabay-sabay. Mahirap pag sabay-sabay. Dapat sa isang Mahirap na. linggo, sa isang grupo, dapat isa lang ang, sa isang linggo, dapat sa isang araw, isa lang ang mag-ELS. Para lahat pasok ang WH. Pag ano lang, Oo, pag tama. kasi ang hirap yung Sige. sabay-sabay. Sakit sa pinta dito kasi kasakit bal na ka rin pumunta. Ako, favorite ko itang mga demoni. Kasi galing ako dyan. Prior ko itang demonetize. Kaya umakit ako sa'yo eh. Kasi sa Ate Melrose mo, money na. Kaya hindi na kailangan tambayin masyado. Kanina, nagkahapon nag-LS siya. Sa'yo ako nagtambay. Pero naintindihan naman niya yun. Kasi galing din ako sa, alam mo na, hindi mo. Kaya ko din ba? Kita ay playlist ng Bron, ni Leo. Eka, playlist mo. Babaki sa link ako. Babaki ang magli. Naririnig ba niya tayo? Oh, the playlist does not exist. The playlist does not exist. Wala Lebron! tayong magayin ng isang pa yan. Yeah, wala. Alam mo ba, may allergy ako kay makeup. Pwede ako nagme-makeup. Kapapaturo ako kay Melrose. Hindi, mas okay na yun. Pero okay na yun, tita. Mas okay na yun, natural ka, malago ka. Charot. Ala ko ba rin, ala rin cash na. Seryoso ko, hindi ako mamaglaram. Laraman da kawari. Joke lang. Joke lang. Hindi kasi gusto ko yung etang Melrose, accept that challenge. Sabi niya maganda ako sa premiere. Eh, baka pag nag-makeup ako, magbuka naman ako sa dako. Para Ayan. Mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Kaya mega love shoutout sa aking kapatid, Sisi Myra. Ay,
module ako ay kaya nakaharap yung ano dyan, lapis. Ayan, mega shoutout po kaya dyan. Paul Vlog, mega shoutout sa'yo. Sorry, Sisi. Kenny Kubap, Kenny ano. Sa LS ko na, eto ang kapatid ko. Andito kasi. Kuya Leo Bron! Etang playlist mo, minano may ni error. Ayan, dyan, may jacket ka na dyan. Di kita mo yung mga kasama ko. Legit na legit yung mga yan. Dyan. Salamat, Sisi! Ala nga, makeup eh. Sasarot na yung makeup ko. Ang kati-kati ng mukha ko, oy. Dyan, Paul Vlog. Mega shoutout sa'yo. Kumusta naman po, mga host? Ito, okay naman. Inisoy. Kita ka no. Kita lang yung pen. Ayan. Wala na pala akong kukod ko rin. Ba? Wala na pala akong kukod ko rin. Kinukod-kod ko yung mukha ko. Nakalimutan ko. Tinanggal ko na. Kita, baka mabura yung mukha mo dyan, ha? Kinukod-kod ko pala ba? Ala na pala. Buset, nakalimot ko na. Ay, Diyos me. Jan Paul, dito mo yung mga kasama ko dyan sa taas. Yan, legit yung mga yan. Yan, si Leo, saka si Dadali. Nasa taas yung ano niya, mga bahay nila. Ayan, binaba ako, Dadali, saka si Leo Bron. Tayating ka namin. Saranghiya, Sisi. Saranghiya. Namo arigato. Galit ka na, oy. Dapat kanina maraming tao. Nagtatanggal ako ng libag. Di mo naman sinabi. Soy, alin mo kasi sabihan, nagtanggal na pala ako ng makeup. Di mo man sinabi. Sayang yung sayang napkin ko. Ay, charot. Sumasayaw. Ay, Sisi! Bakit ganon? Na-time out ka na naman ni Nightbot. Ay, Nightbot! Sira ulo ka talaga, Nightbot! Pinapakailaman mo yung ko, Jan Paul, unahan mo na sila, Jan Paul. Sila Dada at saka si Leo. Ayan, sige, mag-iwan ka lang ng baka Sa mo lang, sabihin mo lang, #Edward, alam na nila yan. Hashtag ka lang. Maraming salamat. Okay, sige. Sigurado yan, babalikan ka nila yan. Hindi naman sila budol. Sure ball mo nga yan. Oy, Bap! Nano, itang Lilis mo, ala pa, Kenny. Extent na ako, tita. Ayun o. Ayun o. Ah, wow. Sige, babo. Ayun o. Kaya to kay Leo to eh. Ayun o. Oh, wait na mo. China all. Hala, noted! Sira ulo si Nightbot. Ay, Nightbot, anong ginagawa mo sa aking palalab? Ay, puso. Ay, pusa. Kenny, Pusa. Pusa. Ayan, Bap. Inano ko na ha. Sinalang ko na eh. Ay, sorry. Thumbs up dan. Ho, sabi ni Puso. INC Ray. Mega shoutout po sa'yo. Maraming salamat po sa thumbs up nyo. Kita may jacket ba siya? Kung wala. Kasi hindi ko nakikita kung may jacket o wala. Wait lang. Tingnan ko kasi nagpi-play ako ng mga playlist niya. Puso! Incorporated! Ray, wala pa. From 50. Wala pa po.
Wala Ay, pa ba? Sir Speedy to. Oh, thank you, thank you. Binibigyan kita ng jacket. Sobrang priceless naman ang mga ngiti. Ay, Diyos. Tatanggal tayo ng mga gudguran kasi hindi naman sinabi ni Kuya Edward na Ayan, meron ka ng ano. makeup. May jacket ka na. Ay, Sir Idol Leo Brown. Kilala ata to? Soy, kilala mo ni Soy? Hindi na. Si Leo, si Leo. Bap, gusto. Sumasayaw daw eh. Ayun, meron na siyang jacket. Atin ang jacket, Soy. Atin ang jacket. Kilala mo yan? Kasi ka-group ka eh. Surf TV eh. Member yung Surf TV. Kasi member ko din. Sige, no problem. Puso INC Ray. Mega shoutout ulit tayo. May Hindi papawak man. ako sa'yo, Soy. May papawak. Makatula ka na eh. Soy, kukutang kupin kung kakilala niya. Lime pala. Salamat, Idol. Bagong kaibigan Pag-asa. Oh, yun. Bagong kaibigan, guys. Si Puso, INC Ray. Ayan, mega shoutout po. Sa 400 million in the house. Bagong entry. Ano? Papawasak ako sa'yo. Bagong intro ko. Itong intro yung membership. Wah, sige. Kita, atik pa lang kakalingwan. Itang pinasa mo ka na akong road 1,000. Nalika pala, digitan. Okay na to. Okay na mo. Nag-graduate na na. Pero, mayari na may road. Graduate na. Pag nalagasan siya, ano kita? Wah, sige. Atik pa naman 5 eh. 5 banana. Uy, mega shoutout na Shell Beyond Kate. Thumbs up down. Ayan, mega love shoutout sa akin dyan. Ay. Makipagdikita kayo dyan, guys. Ay. Aba, wapin. Kapangpangan ka? Puso INC Ray. Kapangpangan ka? Uy, mega shoutout mga kabalen. Wow. Diyos ko, atin ako na naman nakakilala. Kailangan natin ang member ng mga kabalen. Paniki, Tarlac Food, Soy. Paniki, ya. Tarlac ko eh. Paketan mo rin, mukhet siya. Saglit lang, paket siya. Ilocano po. Ilocano, kaya kami Ilocano. Ali, baga, kabalentaya rin kasi magkapit bahay lang tayo. Nako, Bob, sorry. Naligaw yung ano ko dito. Ay. Kaya yan. Ayan, mega shoutout po sa ating 500 million in the house. Yes, maraming salamat po sa mga video dyan. BG, salamat po. And salamat din sa mga taong sumuporta. Dadali and Leo Brown. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Bukas, muli na ako, guys. Ano ba? Pag muli na ako, nakita kapag muli na ako, wala na akong join button.
Kabalin. Oo nga, Ilocano nga siya. Kabalin daw, kabalin. Akyat ka, Ray. Akyat po kayo, Ray. Ayun po yung hagdan. Pwede po kayong magipagkulitan, magipagkwentuhan sa amin. Hoy, wala pa yan! Bukas na lang, sabay-sabay na kayong lahat. Grabe, Puso ni Ray. Kay Surf TV ka rin pala, no? Bap, may bababa ako ba? Patamsak ako, Ken, Bap, ha? Sige. Itamsak eh. Sagli mo ko pa akin eh. Hindi, intro ko lang mong membership. Join button ko. Oh, ngini na. Wala. Yung intro pa lang niya. Hindi ko alam kung kailan darating yan. Excited. Pero, pwede nga mag-join button na ako para abangatin nyo laman ng Gcash. Ay, bukas ata. Bukas na mo, sige. Pero laya pang hindi ta. Sabi ni Puso ayon si ni Ray, dadalida na sa'yo. Mag-iwan bakas ni. Sino nag-ano doon? Basta mag-iwan ka ng bakas, Puso ni Ray. Sabihin mo lang, #Edward, alam na niya. Ay, ito na, nakita ko na siya. At saka sino pa ba yung mo dyan? Okay na? Nakita ko na. Guys, kalimbangin niyo ako, guys, ha? Para updated kayo. Oo. Kalimbang, guys. Kalimbal all. Para siguradong tuloy-tuloy ang pagsasama. Pagsasama, magkaibigan. Walang ibig sabihin nun, guys. Ayan, mega shoutout po sa ating 300 million in the house na always support. Yeah, maraming salamat po, guys. Bakas nito, Puso Incorporated. Hindi na ako nag-iwan ng bakas na kasi may gagamit. Ayun daw, di na po na nag-iwan ng bakas sa'yo. Puso ni Ray. Asahan mo sa LS mo. Sa LS mo makakapunta ako. Okay. Ray, dikit na ba tayo, Ray? Ay! Ibaba mo nga yung Baba mo nga yung bahay mo, dikitan kita habang nandito ako. Kabalin! Kabalin Kenny Soy! Joy, pakibaba ng intro ng pakibaba naman. Yung intro ng join button ko. Mag-join ka ba, kapatid? Di yan mag-join, oy. Okay na, Puso ayon si ni Ray. Natanong kita na dikitan na kita ayon dikit kalimbang and monetize ka na pala. Congrats sa'yo. Congrats sa'yo. Kasi may harang ka, napanood ko yung harang mo. Kasi ang nasa view niya, is 1,800 plus 1.8. Hello, sir. Ray, Puso ni INC. Ray. Leo Bron, done na sa'yo. Love your video, sabi niya. Salamat, host, idol. Salamat din sa'yo, Puso ni Ray. Ray, akit ka. Pwede na naman umakyat para makilala ka namin lalo. Buti na lang nakilala kita doon kay Surf TV at na may kabalen na naman tayo. Kabalen, Ray. Pag minsan, Ray, akit din kami sa'yo sa iyong tahanan kung mag-LS ka. Mag-LS ka rin. Kabalen, isa niyan si Puso ni Ray. Puso ayan si Ray. Dadalitan to yun. Ay, okay na.
Salamat, host. Mega, mega, mega shoutout po sa ating 400 million in the house. Maraming salamat po, guys. Ayan po, 4 na keys para sa inyo, guys. Salamat po sa suporta. Ayan, mega, mega shoutout po ulit sa ating 500 million in the house. Tita? Sige, bukas na. Bukas na lang kayo magpa-member. Sabay-sabay na lang kayo lahat. Masyado kayong excited. Excited pa kayo sa akin. Ay, paano ba kayo? Ay. Kasi mayari na kami nga. Naka-lights off na ako. Sige. Hindi, huwag ka nang okay lang na makiusap ka sa amin kung gusto mo. Kung okay lang naman, walang problema yun. Puso ni Ray, puso, INC ni Ray. Sana lahat may puso. Sabi nila, masarap daw magluto ang mga Ilocana. Ano yung kasi yun? Ilocano ng sinang beng-beng. Tulog na mga Bengi mo. Matutod na ka, Soy? Sabi na lang din mga kupana pero matutod ning nakatula ka ni Soy. Sabi na lang din mga kupana pero migpakit siya para matutod niya pala. Soy? Sabi mo lang din mga dumo. Daramdaman ka. Sabi mo lang din mga kamo. Nakanyaman magkira eh. Awa. Nakanyaman magkira. Awa. Sabi mo lang din mga kamo. Bukas na sabay-sabay tayo. Streamer ako akitin lahat. Sige. No problem. Nang oras kayo dito? 8 o'clock. 8 o'clock PM? May schedule. 8 PM? 8 PM Pinas time. Sige. Alin ako mag-LS Bengi, magkain na ako mo. Mga kapanapon. Chopo bra anta. Chopo bra. Alas 8? Okay, Soy. Tingkas ko pa ng mga... Soy, wag mo na. 9 PM Pinas time at na. Matutod na. Uli ako. Puso ayon si Ray. Tagasaan kasi paniki. Pero ngayon, nasan ka ngayon? Sa Pilipinas ka o sa ibang planeta? Ibang bansa. Gubat. Naka niya? Gubat. Naka niya, Soy? Gubat. Gubat? Anong bansa eh? Noren. Kaya baling lugar yan. Gubat? Ate Mary Shop Channel. Mega love channel. Gubat. Oy, jaman Ayun o, sa puso nila, sabi niya. Beshi, wag ka. Sa puso nila. Nagpurot na naman siya, oy. Parang ko ni Tita at saka Soy mga 4 hours and 30 minutes at Tita pa nga 23 minutes. Okay mo kaya kayo? Naling KSA ka. Ano itong KSA? Middle East yan? Middle East? Saudi. Ha? Saudi. Charot. Saudi. Saudi. Nasa Saudi po kayo, puso ayon si Ray. Kingdom of Saudi Arabia. Balo ko niya, Soy. Natutunan ko na yan. Alas 2 na rin kaya kata. Lalo buwas na eh. Wala akong loob.
Tapos na. Tapos Kaya na. masikang kulog ngayon eh. Geles na kam. Inakalulog, Ha? mag-geles na kam. Inakalulog, Kaya mag-geles nakululog, na kam. mag-LS na ako mo. Ayun. Ano, unlimited? Oppo host. Hmm. Kingdom Saudi of Arabia. Ganun pala yung meaning nun. Kumusta naman dyan? Kumusta naman dyan? Puso ni INC ni Ray. Kumusta po dyan sa Saudi? Yes, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Maraming salamat po sa mga nagbigay dyan. Thank you so much po. Ayos na lang. Ayos na lang naman host. Baka ayos lang naman host. Okay. Di pa ba tayo mayaman dyan ho? Puso INC ni Ray? Di pa ba tayo mayaman dyan? So, pala nakabano king guy, king Saudi government, di ba? O Kuwait. Sorry. May tutod na yata. Tituro na nakatamo. Ikaw, tita, pila na kang bano king US? 10 years? Tita, Wow. pila na kang bano king US? 10 years? 7 years na, boy. 7 years? Wow, tagal na. Senior citizen na akin. Tita, senior citizen na akin. Nag-uupa mo ako. Minalo ka ba? Ali, itang sabendang senior na Austrian. Sis. Basta niya sige, tuloy mo, citizen? Citizenship? Woo! Tabalo kay kabab. Ali, itang ating green card. Leo, matutod na kaya ta akin, Leo. Ay, 5 na lang, ay. Sagarin nyo na yan. Ken katerak-terak potong nga choking LSW, teterak. Ikaw ako ng sinawang teterak ng teterakin. Magkano bili mo B8, Dap? Mura yan eh. Magkano? 348 pesos. Mura na. 400 jamin kita. Yung guys, Shopee, pag-order da ka padala kay US. Shipping na mo mal. O tita. Bola ini. Ano ito? Ito doon na kaya na tita, kaya pakalyan na kamo. Alita, okay gumastos kong 348 yung B8 mo. Tapos magpadala kay nga US
dumalan niya pang aeroplano, dumalan niya paging embassy, dumalan niya paging bukid, dumalan niya paging liberty, dumalan niya paging kung parang nadala na. O mag-isa niya yung kaya ko yung 100,000 eh. DH kami padala ako. Ayan, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Thank you so much po na naka-video dyan. Thank you so much po. Dakala salamat po kaya kayongan. Lalo na po kareng taong matsuking babo. Dadali and Leo Brown. Ha? May tuntod na. May di na ka naman tita ya. Pakalinda na ka man eh. May tuntod na ba, Leo Bron? May tutod na yata yung Leo Brown. Mega shout out po kay Leo Brown. Leo Brown. At yung minawas ka no guys. Sino kaya minawas na yan? Jowa mo? Sabi mo yung jowa mo, wali niya pa mamaus. Sige, soy. Alam problema. Yes, nandiyan ka pa ba? Puso INC ni Ray. Nandiyan ka pa po ba? Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit sa dalangin ko, sa aking mundo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining. Charot. Nagtitiktok ako. Tira ka pa, Soy. Wait mo, Ate Minaus. Charot. Terak ka pa, soy. Ano pa yung terak ko? Wala na akong terak. Kaya ka pa sinawak yung terak ko. Magtumbling na ako po, guys. Ayan, mega shoutout po ulit sa ating 200 million in the house. Ay, ba't dumadami pa ang tao? Ay, mag-end na tayo Anong oras ka anong oras ka mag-end, Bob? Ayan. For mga 5 hours. Pwede na yung 5 hours. Kaya ko, lipat ko kayo. Pasa mo lang ako. Ibang member mo. Wag na, sir. Wait mo ako, Ken. Viewers mo ako niya. Pasa ako yun. Nakatamsak na sila. Tamsak na? Sige, tita. Salamat. Edward. Oxen. Meron ba tayong 42 minutes? 42 minutes. Ayan, mega shoutout po sa iyo. Guys, lipat tayo. Leo sa TV, balungan, nakamagpulis.
Lipat ka yan. Leo Seth, kapangpangan ka din pala, Leo Seth. Guys, lipat na Balungungan, tayo. nakamagpulis, may pulis. Ano? Balungungan, nakamagpulis, may pulis. Pakitap na mo, Bap, kung may pumapasok, Bap, na viewers. Wah, sige. Lalagyan ko lang. Pababa ng LS. Sa Leo? Ay, loka, 50 million viewers. Sino sa 50 million viewers naman? Guys, lipat tayo guys dito. Wait lang. Ito, palike. Nano? Bap, pasugod muna ako, Bap, ng ano, Bap. Punuin mo muna yung tabs ako doon. Kasi kulang-kulang daw eh. Sige. Kulang. Saan? Tatamsak ko sa'yo. Ha? Wait lang, titingnan ko may pumasok sa'yo. Pinapapapasok ko kayo. May pinasok na 4. Ayan. 400 million the house. May pumasok po. 400 million the house. Ayan si Leo Seth TV. Balungungan naka-make police. Sabi na. Kapangpangan ka ba, Leo Seth? No, may pamilya. Leo Seth, kapangpangan ka? Patamsak mo muna ako sa LS ko. Bab, Ken. Sige. Isagad ko lang ang ang alagad ko. Sagli mo na. Papalipat ko, Ken. Itang join button ko, guys. Pasuyo naman ako sa mga join button dyan. Ay, tamsakin mo na join button ko. Ay. Oo, 3 na lang para makalipat na tayo kay Edward. Edward, Joy kasi, Alicia, hindi siya monetize. Kailangan babaran. Magiging member din siya. Bukas daw. Ngayon na. Gusto mo ngayon na eh. Ali pa, may nano ka. Bukas na. Okay lang yan kahit ano. Hindi, wala pa ngayon. Guys, lipat tayo ha. Baba ko yung Ang join member ko kasi guys is to helping not monetize. Yan po ang yan po ang aking goal. Ang ipag-LS sa mga hindi monetize. May schedule tayo once a week. Sa mga gustong Boy Traveler, ayan, Dan Edward. Pala pag ng LS mo, lilipat kami, Isang oras lang si Edward Tapusin niya lang tayo isang oras. Sayang naman. Lipat na natin dito, guys. Joy, pasuyo ako, Joy. Palipat na, Joy. Kay Edward. Pupunta rin sa sa'yo, Joy, pag nagpapawasak. Ako nagsasabi sa kanila pampawasak. We need to help, guys, not monetized person. Ayan. Sa mga maliliit pa ang bahay, kailangan natin tulungan. Pala pag nang iyong link, Oo, yan. Pababa ng link. Pasuyo. Lipat tayo, guys. Lipat. Lipat na dito. Oo, lipat na. Yung wala yung pare ko. Wabap. Ima ka na, Bap. Nino ini? Leo Sep. Ay, Leo, tusukin mo muna yung LS ko doon ng sagad. Huwag kang dyan. Bakit walang comment? Lipat, guys. Lipat. Ang join button ko po ay para sa mga pwede rin naman sa ads na mga monetize. Pero prior natin hindi monetize. Tingin ko may mga pumasok ng viewers. Guys, pa-watch muna yung intro. Sa mga lilipat, pa-watch muna yung intro. Bap, tusok mo rin sa intro ko yung mo, Bap, nandyan. Tusok na ako, tusok. Ay, umayos ka dyan, Leo. Sumusok ka dyan. May tusok na eh. Nandun po eh.
Nagbakas ko pa Okay eh. na guys. Thumbs up ko na tita. Okay na. 70 sagad. 70 Hindi sagad ako na kanina. sagad. Pang-4 ako. Sagad na sagad na. 70. Sarad. Ano lang ako guys, 5 hours lang. Meron pa tayong ilan pa? 36 minutes. 36 minutes na lang guys. Para mag-end na ako ng 5 hours. Sinagad na sagad ko na yung oras. 36 minutes guys. 36 minutes. 5:30. Kasi yung Ha? 5:30 mo na mo. O sige, magkain na ako. 5:30. Wait lang, ongoing pa ang mga mamaya-maya pa yan yung O Soy, anong balita Soy? Bullshit ka, ikaw pala yan Leo Sep. Kapang-pahang ka, ako mo. Ilan na Soy? Ikaw pala yung Leo Sep. Pilitan may itang kain mo na itang yun na tamsak na. Doodle, ano ito? Budol-budol atang layo eh. Charot lang. Oo. Kala Budol-budol. ko sino. Balo ko lang yan Leo Sep. Atikan TV Leo? Oo, kaloka kayo ay. Ayan, andiyan pala si nakalimutan ko, si Joy Angel. Pusok, ito yung nagsagad sa akin sa tanong. Sagad na sagad sa tanong. Ayan, mega shoutout po. 400 million in the house. Guys, may binaba akong link. Lipat tayo, lipat. Joy, lipat na tayo. Live and simple. Pasuyo na lang. Lipat tayo, guys. Nandito ako sa kabilang LS. Meron na 4. 4. Mamaya pa yung konti, Bab. Mamaya pa akyat. Tutusok pa lang. Vlog-vlogan! Nandiyan ka pa ba? Lipat tayo, guys. Lipat tayo. Mamaya yung konti, Bab, ha? Mamaya pa yan lilipat ng ano. Sige. Magtutusok muna. Tusok po tayo. Guys, tusok-tusok muna tayo. Mawala tayo iba pang Edward. Tuko, ay ninayos kayo mitangkay. Ayan, puso ni Ayan si Ray. Diyan pa rin. Potagal lang kaya kaya. Nasoy. Muna nakabukas Soy. Yes, bukas po. Muni na ako. Magpapalaro po ako ng house and lot. Papalaro po ako bukas guys. House and lot kapag namuni ako. Kaso yung bahay nasa paso at saka lupa. Meron na tayong 500 million in the house. 500 million in the house. Si Joy nandito nakababad sa'yo, Soya. Oo, si Joy. Joy to the world. Mega love shout out po sa iyo. Joy to the world. Lipat. May pa-member ya, once a week niya yung mag-LS ko. Yeah, muli na bukas, sabi ni Leo, taga ibang planeta. Ikaw bahala, kung ayaw mo rin, okay lang naman. Oy, not required naman ang ano. Sa mga gusto lang. Hindi naman ako nagpa-member sa'yo kay lack of money din ako. Paano naman yun? Oy, nakakahiya naman mag-member kayo tapos hindi ako magpa-member. Oy.
Si Joy, may ano na ba siya? Money na ba si Joy? Sabi siya, uy, pumunta ka doon kay Joy nakaraan. Doon ako nag-guest, di ba? Pumunta ka. Ay, money na nga. Money na nga siya. Kasi may nakita akong ano dun. Sige, Joy. Magpapamember din ako sa'yo, Joy. Sige, promise ko yan. Wait lang. Kasi pinapapasa ko pa. May naboy guy. Leo. Babawasan na dito sa akin. Ang lumipat na yan. Sagli mo na, guys. Sige, sorry. Wala ka namang baby. Wala daw. Kaya nga, Wala, baby, sorry. wala ka namang baby. Ako lang mayroong jowa pero walang baby. Ngayon ka tito, sorry. Ay, kaloka. Hindi pa napasok. Wait lang. Ayusin natin. Sana'y patawarin na. Ipagpatawad mo ang jowa mo'y may ibang kabit. Charot. Lalo ang oras bukas. 8 o'clock na. Join Ano boto ang kayo oras bukas. Ang dada. Na ano? Lalo ang oras bukas. Alas 8. Mas excited pa kayo sa akin. Ay, grabe kayo. Ay. Coco Brown to. Ang dakal keke. Malapit na tayo magtapos. Lipat-lipat lang. Ay, pumasok. Ay, pumasok ah. Refresh ko nga. Sino pa bang naka-BG? Ay, Jumel Deep! Ayaw! May ka-shoutout sa'yo, yaw! Shoutout, yaw! Ayan, pinansin na kita, mamaya magsumbong ka naman doon kay mami na hindi kita pinansin, ay! Shoutout naman sa'yo dyan, Jumel Deep, yaw! Ay, bago ka muna mag-ano dyan, dito ka muna, tamsak mo nga to, ay! Tamsak mo yung join button ko. Ayan, mega shoutout po kay Jeromina. Sexy at ganda. Hindi pa pala kayo tapos. Jeromina, kailangan ko mag-money bukas. Money na tayo bukas. Where's na tayo, ay? Panalo nata si Jeromina. Jeromina. Tinanggalan ako naman ng jacket. Ay, grabe siya. Ay, naglinis ako ng mga dumi nyo kasi marami na kayong libag dyan. Hilo ka naman dyan, Jumel. Ay, minalo ka, Jumel! Jumel! Kenny ka. Jeromina, Edward. may dumikit ba sa... Lipat ka, Ken. Wow, congrats sana all. Wala pa. Ano ba lang yun? Ano lang, loko-loko lang namin para mamoni bukas. Bukas Sinagad money na namin yung oras. Ha? Wow, money na ako bukas kaya yan, Soy. Minalo ka kanya. Jeromina. Lipat, Kenny. Etong bape, kabalin mo. Jeromina, bukas magpapalaro ako, house and lot. Punta ka, house and lot. Yun ang pinaka-grand prize namin, house and lot. Yung bahay nasa Paso, house and lot. In God will. Sa Paso, yes, sa Paso. House and lot sa Paso, ha ha ha.
Okay ka na ba? Pwede ka na Papalikan bang mo ulit si umakyat? ano. Laban Papalikin ka mo na? si Jeromina. Nakapagtulog na yan. O sige, bababa ko yung Nakapagtulog na yan. It's a Jeromino. Ayan, nagsilipatan na. Ayan. Ayan na, mega shoutout sa ating 500 million in the house. Live na yung bab. Ay, What? bakit sabi na naman? Ay, kaloka, lumipat kayo dito. Mag-end ako. Babala-bala tita kung labisan lumipat. Balang sa matatod na kasoy. Bigising ka yata. Tira ako mo. Hindi na ako. Ano ba rin oras, Ken? 9:30. Marami pa. Marami pa. 9:30 ning denge. 9:30 ning denge. Wow. Tapos yung loob po ng oras. Gigising ko alas 4. Alas 4. Kaya ka yung loob mo. 6 to 2 mga nyan. 6 to 2. 6 to 3. 6 to 3. Ay. Yes, mega shoutout po kay Madam MJ Boda. Mega shoutout po sa pinaka-sexy na si Madam MJ Boda ng taga Romania. Yan, monetize channel na rin yan si Madam MJ Boda. Nakakainis wifi namin paglalaro. Walang mawawala signal. Nakapanty na lang ako. Nakapanty na yung mukha na so, Jeromina. Ay, matulog ka na, Lindra. Nano ka? Buwang, sabi niya. Hindi, madam. Si Jeromina, nakapanty na lang ako, sabi niya. Ay! Bastos, ay! Ano, i-delete natin to? Ano ba yan? Ay, bastos, ay! Diyos me, ay, naku. Jeromina, paki-delete daw. Bawal yata yun. Ay, delete yan, ay. Bawal daw? Jeromina, delete mo daw. Hindi naman bawal. Hindi? Hindi pala bawal. Buri mo yan kanya mga panti-panti kayo na. Diyos me, Good night sa inyo guys, sabi ni Jeromina, sexy at ganda. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam MJ Boda. Jeromina, di kita mo si Madam MJ Boda. Ano yan? Monetize channel yan. Laro pa tayo, Jeromina. Bibigay. ay, MLT na! ML tayo mamaya konti. Ayan, nandiyan pa rin si Joy Angel. Mega slap shoutout sa iyo, Joy Angel. May text. Sige. Sige, salamat. Bye-bye, salamat na. Sabar, kukuha niya ako sa ikay, Leo. Nakalipat na pala. 3 na lang sa akin dito eh. Kukuha niya ako ni Guy, Leo. Kita. Oh. Huwag ka no. Ano? Sige. Kukuha niya ako ni Leo kasi matutod na eh. Magbabraya bukas. Mag-dream Sige. Ay, thank you na. Ay, thank you, Ned. Thank you, Sai. Thank you, Sai. O yan. Nag-goodbye na si Leo Bron, gitarista. See you next time. Sige, Jeromina. Maraming salamat sa'yo. Ayan, nakalipat na lahat. Okay na, Bap? Bye. BG na mo, Bap. Nakatamsak na yun. Bukas, sige. Thank you. Meron tayong 500 million in the house. Mamaya magiging ano yan, 12. Oo. 12. Nakasya ko sa Jessie. Jeromina, tulog tayo. Ay,
Guys, mag-end na ako, guys, ha? Nandito na tayo kay ano. Ayan, mega shoutout po sa ating 600 million in the house. Hello, I'm here, Dada. Binod Whitey. Can we move in here? So you can have more bananas to come. So I'm in here. We need to move in here. You move here so they can give you banana. Come here. I dropped some link. You can come here. I dropped some link. We need move here. Come on, let's go. Edward gonna give you 2 bananas. Yes, I give him 5 banana. Oh, he gonna give you many bananas. Ayan, okay, I'm here. Yes, mega love you. Shout out Binon YT. Kuya Edward, can you give him a bananas as well? Yes, Binod YT, mega shoutout po. Yes, you here. Wait, I give you a jacket. Joy, tara na. End na ako, Joy. Salamat, Joy. End na ako. Ano na, Joy? End na tayo. Nakalipat na yung iba. Wala na, natulog na yung mga yan. Ano ba yung pronunciation nyo nito? Binod YT o Binod YT? Thank you. You have a jacket? Just dikit me guys, and I will give you road to 300. Okay, I'll give you I give you a banana. Binod YT. Just drop your link. Okay, I give you. Wait. I give you 4 banana only. Kita saglit mo na. Saglit banana kay Binod. Pwede kang bumaba. Nandito naman ako, tapos balik ka lang sa Chrome. Maraming salamat sa mga guys, nag-support sa akin dyan. Sa 5 natitira, maraming salamat. Alam ko, nagpuyat din kayo sa akin, mga taga-Pilipinas. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan. Ha, nakain ka na? Ay, bakit may 5 viewers pa dito? Natulog na yung mga yan? Taga-Pinas kasi itong mga to, oy. Kaya nagsha-shoutout pa ako eh. Ay, malay ko ba namang nag-end ka na, oy? Sabi mo kaya, sinusunod kaya kita. Wait lang, Joy, wait lang. Hindi ako naka-mute dito eh. Wait lang, uy, grabe ka man. Uy, wait lang, Joy. Huwag ka na magalit. Joy. Naku, Diyos ko. Nire-regla ka ba, Joy? Okay ba yung ginawa ko? Oo, okay naman siya. Kala ko nga, di mo pa natapos kasi dadagdagan ko sana eh. Naku, si Ibo napaka-excited, tsaka si Ibo, tsaka si Edward. Gusto nga magpa-join boto na. Ay, hindi naman. Uy, mag-VIP. Uy, grabe. Wag naman VIP.
Ayan, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Dino Dwighty, all my banana I give you. You are now 272.